sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Lunes, ikasampu sa buwan ng Marso taong 2025. We only have 63 days to go before the national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte tinangging tinakasan ng dating Pangulo ang posibleng paglabas ng arrest warrant ng International Criminal Court laban sa kanya. Ang International Criminal Court Office of the Prosecutor naman, no comment pa rin hanggang sa ngayon. Grounded na FA-50 fighter jet fleet idedeploy sakaling magkaroon ng emergency o issue sa seguridad. Abangan din mamaya itong tatlong personnel ng Office of the Transportation Secretary na umano'y sangkot sa pinaniniwala ang panibagong insidente ng tanimbala, tinanggal na sa serbisyo. At sa ating international news naman, Mark Carney nanalo bilang bagong Prime Minister ng Canada. Abangan din sa ating sports balita mamaya itong si Jeremy Pacquiao. Pinatumba nitong si MMA fighter Batarco sa siya na pong ikalimang Pinoy na pinatumba ng Mongolian fighter. At sa ating provincial report, modernized jeep na sakay ang mga guro at mag-aaral ng University of the Philippines, Visayas, nakabangga patay ng naglalakad na pedestrian. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mariing itinanggi ni dating presidential spokesperson Harry Roque na bumiyahe si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte patungong Hong Kong upang takasan ng manoy arrest warrant mula sa International Criminal Court. Sa isang payag, sinabi ng dating Duterte appointee na tinawagan siya mismo ng dating Pangulo upang tanungin kung totoong may inilabas na arrest warrant laban sa kanya. Sinagot umano ni Roque ang dating Pangulo na wala itong katotohanan. Idinahilan ng dating kalihim ang tuluyang pag-freeze nitong si US President Donald Trump sa mga assets ng International Criminal Court sa bangko kung saan ang pera ng international body na nanggagaling mula sa mga miyembro nito ay hindi na pwede munang gamitin. Gito ng kalihim o dating kalihim, ang tuluyang pagbiyahe ng dating Pangulo papuntang Hong Kong sa China ay bahagi ng pagnanais nitong ikampanya ang kanyang kandidato sa 2025 midterm elections. Hindi niya tumakas ang dating Pangulo bagkus tanging ang isang malawakang rally ang kanyang dinaluhan kasama ang kanyang mga kapwa kandidato. Maalalang mismong ang dating Pangulo ang nagbanggit ukol sa narinig na arrest warrant ng International Criminal Court laban sa kanya habang nagsasalita sa harapan ng libo-libong mga supporter doon sa Hong Kong. Sa kaugnay din balita, tumangging magbigay ng komento ang International Criminal Court Office of the Prosecutor kaugnay sa umano'y report ng pag-issue nito ng arrest warrant laban kay dating Pangulong Duterte. Sa isang payag, sinabi nitong Office of the Prosecutor na hindi ito magkukomento sa nagpapatuloy ng mga investigasyon at comment din sa mga report. At no comment din sa mga report. Ginawa nitong pahayag sa gitna ng mga report na inisyuhan umano ng warrant ang dating Pangulo sa gitna yan ng investigasyon sa umano'y crimes against humanity sa madugong war on drugs sa ilalim ng kanyang nakalipas na administrasyon. Subalit sa panig naman ni dating Pangulong Duterte na kasalukuyan ngang nasa Hong Kong, nanindigan siyang ang kanyang mga ginawa bilang Pangulo ng Pilipinas ay para magkaroon ng katahimikan at kaayusan sa bansa. Siniguro naman ng kanyang ang kahandaan ito para sa anumang kaganapan sa gitna ng posibleng pag-issue ng warrant of arrest laban sa dating Pangulo. Samantala, nilinaw ni International Criminal Court Assistant to Counsel Attorney Maria Cristina Conti na sekreto o confidential kung maglalabas man ng International Criminal Court ng warrant of arrest laban sa isang individual. Ito ay kasunod na rin ang naunang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nakatanggap siya ng balita kaugnay sa pag-issue ng International Criminal Court ng arrest warrant laban sa kanya. Ayon kay Conti, tanging ang ICC lang ang makakapagkumpirma kung mayroon nang inilalabas na warrant laban kay Duterte, habang maaari ring kumpirmahin ng gobyerno kung mayroon na itong natanggap na notice of communication mula sa International Court. Nagsisilbian niyang confidential ang impormasyong napakaloob sa warrant hanggat hindi mismo ang ICC ang nag-aanunsyo ukol dito. Gayunpaman, ikinalungkot naman ng batikang abogado na wala sa Pilipinas si Duterte ngayon naglabas ang isyong mayroong nang inilalabas na warrant of arrest laban sa kanya.
Maalalang ginawa ng dating Pangulo ang pahayag habang humaharap siya sa mga overseas Filipino worker na nasa Hong Kong upang pangunahan ang kampanya ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP laban. Naniniwalang abogado na walang balak ang China na makipag-cooperate sa Interpol kung sakali mang totoong may warrant ang dating Pangulo at tatangkain na ito'y arestuhin habang naroon. Mahalaga rin anyang mabantayan kung tuluyang babalik ang dating Pangulo sa Pilipinas, lalo at malapit na rin ang pagsisimula ng pangangampanya para sa mga lokal na posisyon kung saan tumatakbo ang dating Pangulo bilang alkalde ng Davao City. Sa mga kaugnay pa ring balita, tinawag naman itong si Manila 3rd District Representative Joel Chua na isang set-up program ang isinagawang event ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang anak na si Vice President Sara Duterte doon ho sa may Hong Kong. Tinutukoy ng mababatas ang idinaos na pasasalamat kay PRRD with OFWs sa may Southern Stadium sa may Wan Chai, Hong Kong nitong araw ho ng linggo. Sa isang press conference ngayon pong araw ng Lunes, sinabi ng mababatas na ang crowd sa naturang event ay hindi mga overseas Filipino worker sa pangkalahatan kundi mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Naritong bahagi po ng pahayag ng kongresista. Hindi natin alam kung yun po talaga ay yung biyahe nila doon dahil nga po sa talagang official, dahil sa mga OFW o dahil nga sa may nagsisirculate po na rumors about this arrest warrant. But it is quite noticeable, no, until now ay wala pa rin yung ating dating Pangulo. At kung makikita po ninyo, yung pong crowd po nila doon ay yung KOJC. So hindi naman po talaga yun OFW na pangkalahatan eh. It was a set-up program. Kung Joel Chua. Nauna ngang lumitaw ang mga espekulasyon na maaari pong iniiwasan ng dating Pangulo ang posibleng arrest warrant laban sa kanya na inilabas ng International Criminal Court sa kanyang pagbiyahe papuntang Hong Kong. Bagay na tinanggi ng dating Chief Presidential Legal Counsel nitong si dating Pangulong Duterte na si Attorney Salvador Panelo. Sa iba pang mga updates, nakahanda pong i-deploy ang grounded ng mga FA-50 fighter jet sakali pong magkaroon ng emergency o issue sa pambansang seguridad. Itong nilinaw nitong si Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo. Kasunod na rin yan ng pagtigil pansamantala sa paglipad ng mga nasabing fighter jet matapos ang trahedya sa pagbagsak ng isa sa fighter jet sa Bukidnon na kumitil po ng 2 piloto. Tiniyak din ng Philippine Air Force official ang masusing investigasyon sa insidente dahil mahalagang natura mga fighter jet sa pambansang seguridad ng Pilipinas. Una nang binili ng Pilipinas ang nasa 12 units ng FA-50 fighter jet mula sa South Korea na i-deliver sa bansa mula 2015 hanggang 2017. Maugong na pinag-usapan itong weekend sa social media ang video ng paghalughog ng security personnel ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa bag ng isang pasaherong senior citizen na naglalaman umano ng bala. Inakusahan naman ng pasahero ang security personnel na tinangkang biktimahin siya ng tanim bala modus na muntikan ng mamiss sa kanyang flight patungong Vietnam. Sa isang post online, ibinahagi ni Ruth Adele ang nangyari sa paliparan habang nasa boarding gate na sila ng kanyang pamilya noong Marso 6. Anya, lumapit sa kanya ang tauhan ng Office of Transport Security ng Department of Transportation at sinabing may nakita umanong anting-anting sa kanyang bagahe. Tinanong naman ito kung anong bala ang hinahanap at sagot ng security officer habang tumatawa na may na-detect umano ang x-ray scanners na isang basyon ng bala sa kanyang bagahe. Ayon kay Adele, nang akala niya ay pinaprank lang siya dahil napakakaswa lang ng pagkakasabi ng security officer. Subalit nang itanggi niyang aligasyon, hiniling siya sa kanyang dalhin ang kanyang bagahe para ma-inspeksyon on the spot at pinasama din siya. Tumagi naman si Adele at kanyang pamilya dahil nagsimula na magpasakay ang eroplano para sa kanilang flight papuntang Vietnam at ayaw nilang maiwanan.
Sinabi din ito na walang lamang susi ang kanyang bag gaya ng ipinakita ng security personnel na larawan mula sa X-ray scan. Nagtanong din ang kasama nito kung sila ba talaga ang nakitaan ng may bala sa bagahe. Subalit nang i-check ng mismo ng security personnel at i-double check ng may-ari ang kanyang bag, walang nahanap na bala sa kanyang bagahe. Narito mga Kabombo Star Nation, panoorin natin ang video na kumakalat online kaugnay sa tanim bala modus. Bala? Medyoan mo nga. Bala? Saan dito bala? Oh, wala. Wala naman. Bakit? Pakiano mo po? Wait lang. Ano po? Rosary. Rosary. Saan ba yun? Nako. Bala? Mukhang hindi. Wala po. Meron lang po ba kayo, Mami Ruth? Relo. Ang ginawa niyo sa amin. Binibidyoan mo Matatandaan na nauna nang lumutang ang insidente ng tanim bala sa NAIA noong taong 2012 at ang resulta ng samot-saring batikos at hindi magandang imahe sa paliparan sa mga sumunod na taon na nangyari sa ilalim noon ng administrasyon ni yumaong dating Pangulong Benigno Aquino III. Subalit noong taong 2016, ipinag-utos ng kanyang successor na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Department of Transportation na kumpiskahin at itala na lamang ang mga makikitang bala mula sa mga pasahero at payagan sila sa kanilang flight nang hindi maantala ang kanilang biyahe. Kaugnay ho ng balitang yan mga Kabombo, update po tayo mula sa may Department of Transportation. Ito hong tatlong Office of the Transportation Secretary personnel na sangkot umano doon ho sa pagharang sa isang pasahero dahil sa hindi umano'y namataan na basyuhon ng balat doon sa kanilang bagahe. Terminated na o tinanggal na po sa kanilang serbisyo. May update po dyan si Bombo Bea Penisa. Terminated at dismissed na sa serbisyo ang tatlong Office of the Transportation Security Personnels na sangkot sa pagharang sa isang pasahero dahil sa hindi umano'y namataang basyo ng bala sa bagahe nito nang dumaan ito sa terminal scanner sa Ninoy Aquino International Airport noong March 6. Ayon kay dating police official at kasalukuyang OTS Undersecretary Arthur Bisnar, nang marinig niya ang balita tungkol sa insidente, ay agad na naisip ng opisyal na oras na anya para tanggalin ang mga ngisi sa mukha ng mga anya unprofessional, abusive at mga aroganteng kawani ng OTS. Ani Bisnar, hindi siya ang tipo ng tao na mangungunsinti na maling gawain at hindi rin dapat anya hayaan na patuloy na maganap pa sa hinaharap ang ganitong mga klase ng insidente. Kaya naman sa isang pulong balitaan kanina ay inanunsyo na ng opisyal kasama si Transportation Secretary Vince Dizon na terminated na sa serbisyo ang mga sangkot na personnels. Una po, ang nasa isip ko ay tatanggalin ko yung smirk o yung ngisi sa mga mukha ng mga unprofessional, abusive at mga arroganteng kawani ng OTS. Hindi po ako taong kukonsinti ng maling gawain. With that, sinisuguro po sa inyo na actionan po namin ito at gaya po ng sinabi ng ating secretary, termination at dismissal ang pupuntahan po ng mga personnel na involved. Samantala, siniguro naman ng kalihim ang publiko na walang tanimbala at hindi isang tanimbala ang nangyaring insidente. Anya, hindi dapat matakot ang publiko dahil ang mga kawani ng Department of Transportation at maging ng iba pang ahensya ay palaging nasa panig ng mamamayang Pilipino at mananatiling kakampi ng mga ito. Ipapakita po ni General Bisnar sa mga susunod na araw, susunod na linggo, na talagang hindi dapat matakot ang mga kababayan natin. He will always be on the side of the people. Always. So, ano po ang mag-aagala? Si Yusek Bisnar, si Yusek Jim, si GM Eric, ako, hanggang sa taas, hanggang sa Pangulo, kakampi nila kami. Kaya wag po silang matatakot. Sa ngayon ay nananatiling under investigation ang insidente at patuloy na inuusisan ng departamento ang mga naging pahayag at paliwanag ng tatlong sangkot dito. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita, tumaas ang gross borrowing o kabuang utang ng Marcos administration noong taong 2024. Ito ay sa gitna ng malakihang pagtaas ng mga panungubat na labas ng
utang base yan sa report ng Bureau of Treasury. Sa datos ng Bureau, lumalabas na lumobo ng 370 billion pesos ang kabuang utang noong nakalipas na taon. Ito ay katumbas ng halos 17% na pagtaas mula sa 2.19 trillion pesos noong taong 2023. Lumagpas ang kabuang utang ng gobyerno noong nakalipas na taon sa borrowing plan ng administrasyon ng 350 billion pesos. Ito ay halos 16% ng mas mataas kumpara naman sa nakaprogram na 2.21 trillion pesos para sa naturang taon. Sa panloob na utang, umakyat ito ng 290 billion pesos, kaya tumaas ito sa kabuang 1.92 trillion pesos sa pagtatapos ng taong 2024. Ito ay katumbas ng 75% ng kabuang utang noong nakalipas na taon. Ilan sa mga dahilan ay matapos magtaas ang Bureau of Treasury ng 1.11 trillion pesos mula sa fixed rate treasury bonds o T-bonds, pero mas dinoble pa ng gobyerno ang borrowings nito mula sa retail T-bonds na nasa 584.9 billion pesos mula sa 252.91 billion pesos noong taong 2023. Dinoble din ng Treasury ang mga borrowings nito ng Treasury bills sa short-term debt noong nakalipas na taon sa 224.3 billion pesos. Samantala sa panlabas na utang noong 2024, tumaas din ito ng mahigit 82 billion pesos kaya't pumalo ito sa kabuang 641.2 billion pesos sa pagtatapos ng naturang taon. Ito ay lagpas sa planong foreign borrowings ng gobyerno na 606.9 billion pesos. Ilan naman sa dahilan ng pagtaas ng panlabas na utang ay ang program loans, global binds at bagong mga utang para sa mga proyekto ng pamahalaan. Meron na ho tayong 17 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga malalaking balita, nasahan po ang mainit at malinsangang panahon ngayon pong linggong ito. Sa kabila po nito, ayon po sa State Weather Bureau, hindi pa ho nagtatapos ang malamig na panahon dahil yan sa hanging amihan. Kung saan tinatayang iiral pa rin ang humihinang amihan hanggang bukas, araw ho ng Martes at posibleng mawala kasama ang shoreline. Mararamdaman muli ang panibagong surge ng amihan sa extreme northern Luzon simula nitong nakalipas ho ng linggo at maaari pong tumagal hanggang ngayong linggo. Sa kalagitnaan naman ng linggo ay iiral ho sa buong kapuluan ng humidisterlies o ito ho yung mainit na pag-ihip ng hangin mula sa karagatang Pasipiko na magdadala ng mainit na temperatura at thunderstorm pagsapit na po ng hapon. Samantala, wala namang inasahang weather disturbance sa bansa ngayon pong linggong ito. Sa lagay naman ng panahon, mga kabombo, ngayon pong araw ng Lunes sa mga lugar sa bansa, kalat-kalat po at mahina mga hanggang sa katamtamang pagulan, ang inasahang iiral sa Eastern Cordillera, Cagayan Valley, Aurora, Quezon at maging sa Camarines Provinces. Bunsod po ng amihan at shearline na inasahang huhupa hanggang bukas. Karamihan po ng mga lugar sa bansa ay makakaranas naman ng mainit at malinsangang panahon sa labing araw o labing bahagi po ng araw. At magdadala naman ng panibagong surge ng amihan ang malamig na panahon at mahina hanggang sa katamtamang mga pagulan sa Cordillera Region at Cagayan Valley sa araw na ho ng linggo. Sa Metro Manila, magiging maaraw at mainit ang panahon na may kasamang maulap at posibleng isolated thunderstorm pagsapit po ng hapon o gabi sa isa o dalawang araw ngayon pong linggong ito. At kaugnay din po nito, inaasahang aabot na rin sa 41 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index sa bansa ngayon pong araw. Batay pa rin po yan sa State Weather Bureau. Batay ho sa pinakauling tala, ang mga monitoring station sa San Jose, Occidental Mindoro at sa may Cuyo, sa may Palawan ay nagtala ho ng hanggang sa 41 degrees Celsius na heat index. Maaaring magdulot ang ganitong temperatura ng heat cramps at heat exhaustion habang matagalang pagkakabilad sa araw ay posible pong humantong sa heat stroke. Sa iba pang mga balita, doon sa bahagi ng Senado, itong si Senate President Francis Chis Escudero na nawagan ng malawakang financial at social audit sa mga internet gambling platforms. Iginiit nito na mayroon ng casino sa bulsa ng bawat Pilipino. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Nanawagan si Senate President Francis Chis Escudero ng malawakang financial at social audit sa mga internet gambling platforms sa gitna ng talamak na online gaming kung saan pwede nang tumaya sa pamagitan ng mobile apps. Itong binigyan din ni Escudero kung saan nangangahulugan anya na mayroon ng kasino sa bulsa ng bawat Pilipino. Sinabi ng senador, mabilis ang pag-access sa pagtaya sa mobile phone app
Kaya dapat magsagawa ang pamahalaan ng social cost state benefit analysis sa mga aktibidad na nakapaloob sa Philippine Inland Gaming Operators. Anya, kung papaano binigyan ng atensyon sa pag-assess sa Philippine Offshore Gaming Operators ay dapat ganun din ang gawin sa PIGO. Dagdag pa ni Escudero, nakatanggap ang kanyang tanggapan ng mga ulat mula sa mga tagaloob ng industriya na ang kabuang online na taya ay maaring umabot sa pagitan ng 600 billion pesos at 1 trillion pesos sa isang taon, mahigit doble sa naiulat na kabuang taon ng benta ng isang sikat na fast food chain sa bansa. Ipinunto ni Escudero na mas malaki ito ng 150 billion pesos sa value ng ani ng palay sa Pilipinas sa loob ng isang taon. Kapag pinagsama-sama ang halaga ng lahat ng baboy, manok, baka, kambing na naproduce sa bansa, mas malaki pa rin anyang nataya sa online gaming. Nangangamba ang mambabatas na lumalabas na addictive ang mga apps na ito na pati ang perang pampakain ng pamilya o panggatas ng bata ay tataya na lamang sa online gaming. Magugulit ang iminungkaya ni Escudero na kung may susunod na hakbang na dapat gawin ng gobyerno ay suriin at pag-aralan ang epekto ng PIGO sa mga Pilipino. Marahil dapat ay tingnan at reviewin din ito dahil yung mga sinusubukan nating iwasang masasamang bagay, pagkakamali, pagkukulang ay tila nandyan din sa PIGO na ang tatamaan pa ay sarili natin mismong mga kababayan at hindi mga dayuhan lamang. Alam ko malaking pera ang nakukuha ng PAGCOR dito, malaking source of revenue ito at income sa parte ng pamahalaan, pero kung natalikuran nga nila ay malaking revenue at income din sa POGO, walang rason para hindi nila kayang talikuran din yung malaking income sa PIGO kung nakakasama na talaga ito sa ating mga kababayan na sa palagay ko ay oo. Ang paninindigan ng Pangulo dito sa nagdaang panahon ay tila klaro, naalala mo, isa sa mga binan ng Pangulo nung simula pa lang ay yung isabong. Dahil nga sa sobrang pagkakalulong ng ilan sa ating ng marami sa ating mga kababayan dito. De paano naman to? Pwede bang makuha yung datos mula sa PAGCOR? Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Kung pwede namang mag-drive na muna, kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras na natin 23 minutes makalipas ang 12:00 ng tanghali. Update pa ho tayo mula sa may Philippine National Police, mga kabombo. Mayroon pong inilabas na paglilinaw ngayong araw ang Philippine National Police na wala pa po itong natatanggap na warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At nilinaw din ho ng pambansang pulisyan na wala pang idinedeploy na malawakang puwersa ng kapulisan para ho dun sa kahapon kasi kumalat po yung agam-agaw na parang nagkaroon ng malawakang deployment lalo ho dyan sa may bahagi ng Mindanao area. May mga development po dyan si Bombo Kelly Cordero. Nilinaw ng Philippine National Police na wala pa silang impormasyon hinggil sa umunay warrant of arrest ng ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay Police Regional Office 3 Regional Director at PNP Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, maging warrant of arrest mula sa mga local courts sa mga kaso laban sa dating Pangulo ay wala rin silang hawak sa ngayon. Sa pulong balitaan sa Kamkrame, nilinaw din ni General Fajardo na walang koneksyon sa issue hinggil sa warrant of arrest ng ICC ang anumang movement ng kapulisan sa Davao. Ayon kay General Fajardo, kung may nakikita mang paggalaw sa presensya ng kapulisan, ito ay parte lamang ng simulation exercise kaugnay sa kanilang security preparation sa rehiyon para sa nalalapit na eleksyon. Pinabulaanan din ng pambansang pulisya ang kumakalat na report na may 7,000 pulis na idineploy na para arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. As of now, ma'am, wala pa po tayong verifiable information as to the reported na warrant of arrest issued by the ICC. Dinawin lang po natin ito, ma'am. Nakausap po natin yung mga taga Davao po and according to them, yung mga movement po
po ng ating mga kapulisan doon is just part of the simulation exercise relating po sa kanilang security preparation for Davao. And we have to stress the point po na this is not only limited po sa Davao, even yung other regions po ay nagkakonduct po ng simulation exercise, communication exercise, and other tabletop exercise. Again, as part of our security preparation for election po. Samantala, sakaling mangyari naman na may ilabas daw ng warrant of arrest o notice ang ICC kay dating Pangulong Duterte, tiniyak ng PNP na dadaan sila sa tamang proseso. Sa ngayon, wala rin daw planong magtaas ng alerto ang PNP, pero nakahanda umano sila sa anumang pwedeng mangyari o sakaling may tulong na hingi ng Interpol. Ani Fajardo, sa kasalukuyan, wala pa silang usapan o ugnayan ng Interpol hinggil dito. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, magpapatuwad po ang Presidential Anti-Organized Crime Commission na mas mahigpit na safety nets matapos na makapuga ang mga target sa ikinasang raid sa isang gusali sa may Makati City na sangkot umano sa scam activities sa Philippine offshore gaming operators. Tila natiktikan kasi ang sinagawang raid dahil wala nang nadatna ng mga otoridad sa naturang lugar. Base kasi sa nakalap na entry record ng mga empleyado, ang pinakahuling pumasok ay bandang alas 4 ng hapon, subalit nang i-raid ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ng Gusali, bandang alas 6 ng gabi ay wala na silang naabutan ng mga empleyado. Ayon kay Executive Director Gilbert Cruz, hindi maiwasang may mga magsusumbong bago ang kanilang ikakasang raid, subalit tiniyak ng opisyal na magiging maingat na sila sa mga susunod na isasagawang operasyon. Nagpapatuloy naman niya ang diskusyon kung kasama ang may-ari ng gusali sa mga posibleng kasuhan ng administrative o criminal sanctions. Ito'y maliban pa dun sa closure order na ipinataw ng Makati Business Permit and Licensing Office sa naturang gusali. Sa kaugnay ding balita, tinitignan ngayon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang pagpapadeport sa mahigit 1,000 mga Philippine offshore gaming operator worker sa loob lamang po ng 2 hanggang 3 linggo. Ayon kay Executive Director Gilbert Cruz, ang mga POGO worker na ito ay mga nakadetine sa ilalim po ng kustodiya ng Presidential Anti-Organized Crime Commission Temporary Detention Facility sa may Pasay City. Ang ilan kasi sa mga ito ay mga sumasailalim sa dialysis at ginagamot dahil po sa HIV at ilan pang sakit, kaya naman tinitignan kung makakayanan na may proseso na ang deportation ng mga naturang Philippine offshore gaming operator workers. Dahil isa-isa kasing kailangan po nalagyan ng dokumento ang mga trabahador dahil karamihan sa mga nahuli at natili sa pasilidad wala pong mga pasaporte. Samantala, dagdag naman itong si Undersecretary Cruz, ang mga kaso ng mga deporters na walang pasaporte ay inilapit na ng ahensya sa mga embahada para mabigyan ng one-time travel document pabalik sa kanilang mga bansa. Samantala mga kabombo, update po tayo mula ho dyan sa may Palasyo Malacanang. Ilan pang mga development ngayon pong araw na ito. Nasa linya ho natin si Bomboan Noli Soberano. Bomboan? Yes, Bombo Genesis, nananawagan nga ngayon si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barber sa Palasyo ng Malacanang na imbestigahan ang umano'y pagpaparenta ng ilang mga local government units sa Central Luzon sa 85 Chinese-owned firms na nag-ooperate at ino-exploit ang coastal waters at agricultural lands ng Bataan, Zambales at Pangasinan. Ang operasyon ng mga nasabing Chinese firms ay hindi malinaw kung ano ang kanilang negosyo, subalit lubha umano itong nakakaapekto sa kabuhayan ng mga lokal na mangingisda. Ayon kay Barbers na siyang lead chairman ng House Quad Committee at chairman ng House Dangerous Drugs Panel, na nakatanggap siya ng reliable information mula sa mga mangingisda hinggil sa kahina-hinahang aktibidad ng mga nasabing Chinese-owned firms. Ginawa ni Barbers ang panawagan kasunod ng direktiba ng Palasyo na imbestigahan ang alegasyong kaugnay sa mga naarestong Chinese spies na sina Wang Yingyi, Wu Laharen, Kai Xiaoyuan at Chen Haitao na nag-donate ng 10 Chinese-made motorcycles na nagkakahalaga ng 144,800 pesos bawat isa sa Manila Police. Inihayag ni Barbers ng ang ginagawang modus ngayon ng mga nasabing Chinese spies invaders ay kahalintulad din sa Pogo operation, kung saan nakikipagkaibigan ang mga ito sa mga local government officials at saka mamahagi ng tulong nang sa gayon may pagpatuloy ang kanilang mga illegal na aktibidad. Pinasisilit din ng mambabata sa Palasyo ang legal basis at protocols na ginagamit ng mga local government units sa pagpayag na rentahan ang shorelines at agricultural land na pagmamay-ari ng gobyerno.
gobyerno. Ikinagalit ni na Barbers ang ulat na may 2 barko ng China na 3 buwan nang nananatili sa bayan ng Palawig sa Zambales. Subalit walang aksyon dito ang mga concerned agencies. Anya, posibleng sangkot sa dredging activities, mining, smuggling at drug smuggling ang nasabing barko. Samantala sa ibang balita naman, nagsagawa ng press briefing ngayong umaga si Manila Representative Joel Chua. Sinabi ni Chua na patuloy ang paghahanda ng House Prosecution Panel hinggil sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Chua na kabilang sa 11-man team ng House Prosecution Team, ang isa sa mga pinaghahanda nila ay nakipag-ugnayan sila sa Senado para nga magkaroon sila ng kwarto kung saan sila nila gagamitin habang ongoing ang impeachment trial. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Joel Chua. Well, sa ngayon, nandun pa lamang po kami sa pag-request ng kwarto para at least maging work area po nung magiging team natin para tuloy-tuloy po ang ating preparasyon at para syempre ma-familiarize na rin doon sa area. And at the same time, medyo meron na rin kaming kwarto no, na para at least kung saan yung mga staff namin ay maglalagi at magiging work area na rin po nila. Sa ngayon, inaantay pa po namin yung response from the Senate para at least malaman po namin kung ito po ay kanila mabibigyan po agad ng aksyon. Si Manila Representative Joel Chua. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Itinalaga bilang bagong Prime Minister ng Canada ang leader ng Liberal Party na si Mark Carney matapos magwagi sa halalan. Nasa mahigit 150,000 party members ang bumoto para sa eleksyon. Ang naging kalaban ni Carney sa posisyon ay si Chrystia Freeland na naging senior cabinet sa Liberal government. Nanunungkulan bilang dating governor ng Bank of Canada at Bank of England si Carney bago manalo bilang Prime Minister at ituturing siyang baguhan sa mundo ng politika. Sa kabila nito, naniniwala si Carney na siya ang pinakamagandang ipalit upang mas buhayin ang partido at para mga siwa sa trade negotiations kay United States President Donald Trump na nagbabanta ng pagpataw ng karagdagang taripa ng lubhang makakapekto naman sa export-dependent economy ng Canada. Kaugnay niya, naritong bahagi ng pahayag ng bagong Prime Minister ng Canada na si Mark Carney. Prime Minister, I think it's clear we should just skip a generation. Alors, bonsoir tout le monde. Wow, this room is strong. This room is Canada strong. Thank you, Cleo. Thank you, Cleo. And to my wife, Diana, our children, Cleo, Tess, Amelia, and Sasha. Without your support, I wouldn't be standing here. And like the Prime Minister, without your examples, I wouldn't have a purpose. And without your love, I wouldn't have the strength that I need for what lies ahead. Thank you. Sa kanyang speech, pinasalamatan ni Carney ang mga ministro na nananatili sa kanilang mga posisyon sa kabila ng mga banta. Dagdag pa niya na ang Liberal Party ang nagsisilbing boses ng kanilang komunidad para mas makatulong pa sa mga nangangailangan. Narito pa ang mga bahagi ng pahayag ni Mark Carney. I would like also to thank those ministers who remained in their posts to serve Canada directly during this time of great peril. And to the incredible group of Liberal MPs that we have. You are the voices for your communities and you are the conscience of our party. Thank you for your support. Matatandaan na noong buwan ng Enero ay nagpahayag na ang predecessor ni Carney na si dating Canadian Prime Minister Justin Trudeau na siya ay bababa sa pwesto matapos ng kanyang 9 na taong panunungkulan. Mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Rojas. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. 25 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Pagnenegosyo at pamumuhunan ng tinalakay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at United Kingdom Secretary of State for Foreign, Commonwealth and Development Affairs David Lammy nang mag-courtesy call siya sa Malacanang nitong weekend. Agenda ho ng pagpupulong patungkol sa trade and investment na palalakasin ang ugnayan pang-ekonomiya ng dalawang bansa. Ito ay sa pamamagitan po ng mas maigting na kalakalan, pamumuhunan at kooperasyong pang-ekonomiya. Bukod sa trade and investment, natalakay rin ang usapin sa maritime climate change at environment. Kasama rin sa napag-usapan ng Pangulo ang mas pagpapaigting pa ng people-to-people exchange na dito ay pinabot po ni Pangulong Marcos sa United Kingdom ang pasasalamat sa mga Pilipino pasasalamat ng mga Pilipino sa pagtanggap sa kanila. Nasa 200,000 mga Pinoy ang meron pong o naninirahan po doon sa United Kingdom at nagtatrabaho sa iba't ibang mga sektor tulad po ng information technology, aviation, hospitality at iba pang mga larangan. Samantala, hinikayat naman ng Commission on Elections ang Bangko Sentral ng Pilipinas na tulungan sila para hulabanan ng anumang uri ng vote buying sa darating na Mayo 12. Sinabi nitong si Commission on Elections Chairman Attorney George Garcia, isa sa mga paraan na maaari pong gawin nila ay huwag payagan ng sinumang kliyente na magpapalit ng mga barya na maaring gamitin sa pambili ng boto. Marapat din na hindi hayaan ng Bangko Sentral na magpapalit ng tig 100 hanggang 200 peso bill ang mga kliyente bago o 2 linggo bago po ang halalan. Sa nasabing paraan, umaasa ang komisyon na mabawasan ang hanggang 25% ang mga insidente ng bilihan ng boto o vote buying. Iniwala din si Garcia na ang bilihan ho ng boto ay hindi sasagawa bago o isang buwan bago ang halalan at sa halip ay maring isagawa ho ito 2 araw bago ang mismong botohan. At kaugnay po niyan, umabot na sa 1,563 na mga baril ang nakumpiskahon ng Philippine National Police mula nang ipatupad naman ng Commission on Elections etong gun ban. Sinabi nitong si Philippine National Police spokesperson at Central Luzon Police Director Brigadier General Jean Fajardo, meron silang naitalang 24 suspected election-related incidents. Sinasabing bilang 11 rito ang kumpirmadong may kinalaman sa halalan habang 11 naman ang hindi konektado sa halalan at 2 naman ang sumasailalim sa nagpapatuloy na assessment. Sa mga nakumpiskang baril ay 134 dito mula ho sa mga checkpoint habang karamihan ay mula sa police operation gaya ho ng anti-illegal drugs operation Baybas at iba pa. Sa iba pang mga balita, muling iginiit ni Slovenian Foreign Minister Tanya Fajon na suporta ng Slovenia sa 2016 arbitral ruling at hinimok ang lahat ng bansa na sumunod dito bago ang kanyang makasaysayang pagbisita sa Pilipinas. Ani Fajon, ipinahayag nito ang pakikiisa ng Slovenia sa Pilipinas sa harap ng mga hamon sa seguridad at pandaigdigang batas sa West Philippine Sea. Matatandaan noong taong 2016, ibinasura ng arbitral tribunal ang 9-dash line ng China. Ngunit patuloy itong tinatanggihan ng Beijing. At ayon naman sa datos noong Enero 2025, 27 bansa ang hayagang sumusuporta sa ruling habang 8 naman ang tumututol. Si Fajon ang kauna-unahang Slovenian Foreign Minister na bibisita sa Pilipinas at ito ay nasa bansa mula Marso 10 hanggang Marso 12. Makikipagpulong ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo upang palakasin ang ugnayang bilateral. Bilang kasalukuyang miyembro ng United Nations Security Council itong 2024 to 2025, aktibong isusulong ng Slovenia ang mga usaping pandaigdigan kabilang ang maritime security at nalalapit na pagpupulong sa ilalim ng Greek presidency sa buwan ng Mayo.
Sa kaugnay pang balita, matagumpay na nananatili at hindi matinag ang 44-meter multi-role response vessel BRP Cabra sa pagmomonitor ng mga kilos ng China Coast Guard vessel 3105 sa katubigan ng Zambales sa layong 95 nautical miles habang binabaybay ang mga along may taas na halos 5 metro. Ayon sa naging pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, nananatiling ipinatupad ng Philippine Coast Guard ang kanilang mandato na protektahan at magmatsyag sa mga ilegal na presensya ng Chinese Coast Guard sa katubigan ng bansa. Binigyan din ni Tariela ang mga nagiging violations ng China sa international law, lalo na ang United Nations Convention on the Law of the Sea, Philippine Maritime Zones Act at maging ang 2016 Arbitral Award. Meron na lamang po tayong 20 minutes mga kabombo bago po sumapit ang launa ng hapon. Sa ilan pang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan, ang dengue cases sa Pilipinas posible umanong bumaba ayon sa Department of Health. Ngayong tumataas po ang nararamdaman na heat index dito sa ating bansa. May update po dyan si Bombong Gran Hilario. Kinumpirma ng Department of Health ang posibleng pagbaba sa mga inatatalang kaso ng mga nagkakasakit sa dengue ngayong patuloy ang mataas na heat index sa bansa. Ayon kasi sa kagawaran, mas nababawasan umano ang mga naiiwang tubig sa kapaligiran sapagkat ito'y natutuyo na siya namang dahilan sa pagkonti ng mga lamok. Sinabi mismo ni Assistant Secretary Albert Domingo ng Department of Health na ang bilang sa mga kaso ng dengue ay maaaring bumagsak ngayong kaunti na lamang ang pwedeng pangitlugan ng mga insekto. Ngunit, marin naman niyang pinalalahanan ng publiko, huwag pa rin magpakampante sa banta ng naturang sakit na minsan ay nagdudulot pa ng pagkamatay ng iilan. Ang pagtaas ng heat index ay pwede nating tignan ng dalawang paraan. Una sa lahat ay dahil mataas na ang sikat ng araw, natutuyo yung paligid, bumabawas yung tubig sa paligid, pati yung pag-ulan humihina. Maaaring bumagsak ang bilang ng dengue cases kasi yung bilang ng lamok bumababa dahil natutuyo. Ngunit, ang aming sinasabi lagi is huwag po tayo maging kampante. Samantala, ani pa niya, sa kabila ng mainit at nakatutuyong panahon, hindi maiiwasan na ang ilan ay nag-iimbak pa rin ng tubig sa kanilang mga tahanan. Kaya payo niya, panatilihing may takip at itaob o itaktak ang mga lagayan na posibleng pag-ipunan ng naiwang nakatambak na tubig. Dala na rin ng kainitan ay nag-iipon tayo ng tubig at pag nag-ipon tayo ng tubig, baka doon naman mangitlog yung ating mga kitikite. So ibig sabihin dapat taob, taktak, tuyo at takip. Takpan natin yung mga sisidla ng tubig para hindi manganak yung mga lamok doon. Nanganganak, nangingitlog pala sila. Kaugnay pa rito, nagbigay din ng babala si Assistant Secretary Albert Domingo na agarang magpakonsulta sa doktor kung sakaling makakita o magkaroon man ng pamamantal sa katawan at pagsusugat sa gilagid. Aniya, ito ay sintomas ng posibleng advanced stage ng sakit na dengue na siya namang lubhang mapanganib. Kapag nakakita ho tayo ng pagdurugo sa gilagid or pamamantal, medyo advanced stage na po yun sa ating pong mga kabombo. Ayan. Huwag antayin na may nakikitang pagdurugo dahil advanced stage na po yun. Early stage pa lang po sa lagnat, magpakonsulta na ho. Kasi ang dengue ay naaagapan kung mabibigyan ng tinatawag na hydration. Ibig sabihin, swero, binabantayan ng doktor. Para sa Bombo Network News, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Pwede namang mag-drive na muna kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Meron na lamang po tayong 17 or 15 minutes na lamang mga kabombo bago po sumapit ang launa ho ng hapon. Update pa rin ho tayo dito ho sa patuloy na paglabag doon ho sa mga pulisiyang ginagamit po or ipinapatupad ng Department of Transportation dyan sa eksklusibong EDSA busway. May mga development po nakuha dito si Bombo Jovino Galang. Hindi tinanggi ng Special Actions and Intelligence Committee for Transportation ng Department of Transportation na kanilang naubos na ang pagpapasada ng mga kulurob na sasakyan sa Kamaynilaan. Sinabi ni DOTR sa Special Operations Group
Head Rayson de la Torre na hindi nila basta-basta maubos ang nasabing kulurum na sasakyan na pumapasada sa Kamaynilaan dahil sila ay nagtatago sa iba't ibang mga lugar. Kung numero ng mga kolorum, hindi po natin maibigay yung eksaktong bilang sapagkat talaga naman pong napakadami. Ngayon po minsan po may mga nagtanong nga po sa akin kung kaya ko bang ubusin ang kolorum. Mukhang hindi ko kayang ubusin agad-agad. Pero ito naman po nasa tulong din po ng ating mga kababayan. Po naming pinapaalalahanan na hanggat maaari po kanilang iwasan o wag po nilang tangkilikin itong mga kolorum na ito. Titiyak nito na nakabantay ang kanilang grupo sa mga pampublikong sasakyan para maging ligtas ang mga biyahe ng mga mananakay. Kayo po ay aming laging binabantayan, umaga, tanghali, gabi, hating gabi. Yung pong saik ay makikita po ninyo sa buong EDSA busway, meron po dyan. Dito po sa inyong paligid, hindi lamang po namin binabanggit kung nasaan po yung mga operations, pero kami po ay nasa paligid lamang po at nakabantay po dito po sa inyong mga sinasakyang pampublikong transportasyon. Kayo po ay merong mga napapansin o nakikita na mga kahinahinala o mukhang mga kolorum activities dyan po sa inyong mga lugar, po ninyo ipaabot sa amin. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Ako tayo sa ating mga provincial report. Mga kabombo, unahin po natin dyan sa bahagi ng Visayas area. Si dating Chief Legal Counsel at dati hong nagsilbi sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Attorney Salvador Panelo, wala ho na fake news lamang yung pong warrant of arrest ng International Criminal Court laban sa dating Pangulo. May mga development po nakuha dyan ng Bombo Radio Bacolod. Inihayag ng dating Chief Legal Counsel ni former President Rodrigo Duterte na fake news ang kumakalat na balita na naglabas ang International Criminal Court ng warrant of arrest laban sa dating presidente. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Attorney Salvador Panelo, matagal nang binanggit na hahabulin ng ICC si Duterte. Ngunit hanggang ngayon ay hindi naman nangyayari. Naniniwala ito na walang katotohanan na may inilabas na warrant of arrest ang ICC dahil ang mga ito ay walang jurisdiction sa gobyerno. Paalala nito na ang bansa ang siyang magsasagawa ng pagdakip sa mga may warrant of arrest mula sa ICC, ngunit paalala ni Panelo na maituturing na illegal sakaling maglabas ng warrant of arrest ang ICC dahil hindi naman miyembro ng international body ang Pilipinas. Wala ding bisa ang argumento na nakapagsagawa na ng preliminary investigation bago pa man kumalas ang Pilipinas sa ICC dahil ayon sa abogado wala namang naumpisahang investigasyon. Siniguro nito na hindi nagbabalak tumakas si former President Rodrigo Duterte. Naniniwala si Panelo na hindi papayag ang mga Pilipino na pakialaman ng mga banyaga ang legal system ng Pilipinas. Sabi ko na fake news yun. Pangalawa, kahit na hindi fake news yun, walang jurisdiction ang ICC. Hindi pa pwede yung mag-issue sila ng warrant at ipatutupad ng Pilipinas. Maraming beses na natin pinaliwanag yan. Hindi na tayo miyembro sa ICC. Yung argumento nila na kahit ka na hindi miyembro, pag naumpisa na namin ng preliminary investigation, meron ka pa rin obligasyon sa amin. Ang sagot ko doon, kung naumpisahan, hindi naman kayo nag-umpisa ng preliminary investigation bago nag-withdraw. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio, Bombo! Ito namang modernized jeep na sakay ang mga guro at mag-aaral ng University of the Philippines sa Visayas nakabangga patay ng naglalakad na pedestrian. May detalye dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nakatakdang isailalim sa debriefing ang mga estudyante ng University of the Philippines High School Iloilo matapos maaksidente ang kanilang sinasakyang modernized jeep na bumangga at nakapatay ng isang pedestrian. Nangyari ang insidente sa Barangay Atabayan, Tigbawan nitong lalawigan kung saan nasawi ang isang 52 anyos na magsasaka. Sa opisyal na pahayag ni University of the Philippines Visayas Chancellor Dr. Clement C. Camposano, sinabi niyang may kasamang isang faculty member ang mga estudyante sa loob ng Eurobus nang nangyari ang aksidente noong nakaraang gabi. Nagpahati din ng pakiramay ang paralan sa pamilya ng biktima.
Kasalukuyang inaasikaso ang tulong mula sa mga tagapayo ng Office of Student Affairs ng Universidad upang matulungan ang mga estudyanteng apektado ng naturang insidente. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Police Captain Alfred Mansoy, hepe ng Tigbawan Municipal Police Station, ipinaliwanag niyang biglang tumawid sa kalsada ang biktima, ngunit malayo ito sa pedestrian lane at madilim din ang lugar. Nagkaroon ng matinding sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan at ulo ang biktima na naging sanhi ng kaniyang pagkamatay. Agad namang sumuko ang driver sa Oton Municipal Police Station matapos ang pangyayari. Yung nag-cross po sa highway yung biktima at hindi na pansin ng driver ng organized jeep, nabagaan niya po to. Tapos dinala siya ng responder natin sa Gimbal Hospital, pero declared ng deadly rival at tapos yung driver ay temporary na sa custody ng ating Tibawan Police Station. Ayun lang hinintay natin kung ano ba yung decision nila, kung mapapile ba sila ng kaso o mag-arrange sila lang o maparing do sila. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yan pa rin sa bahagi po ng Visayas area, ang Central Visayas Regional Athletic Association 2025 sisimulan na ho ngayong araw, habang ang Negros Oriental Provincial Police naka-heightened alert din. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Naka-heightened alert ngayon ang mga hanay ng Negros Oriental Police Provincial Office o NOPPO sa opening ceremony at buong aktibidad ng Central Visayas Regional Athletic Association o CBRAMI 2025 na magsisimula ngayong araw ng Lunes, Marso 10, 2025 sa Bayawan City, Negros Oriental. Ito ang sinabi ni Police Lieutenant Stephen Pulinar, ang tagapagsalita ng NOPPO sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu, kung saan noong nakaraang Sabado, Marso 8, ay nagsagawa ito ng send-off ceremony para ipailalim ang kanilang mga hanay para sa mga security protocols sa CBRA 2025. Bukod dito, nagtalaga ang mga otoridad ng 382 personnels, kabilang na ang Negros Oriental Provincial Police, Regional Mobile Force Battalion Central Visayas, Philippine Army, PNP Special Action Force, Philippine Coast Guard at iba pa para madestino sa security ng CBRA. Ang mga tauhan na ito ay tatalaga sa pag-secure ng 33 playing venues, 44 billeting areas kung saan lalahukan ito ng 20 school division offices sa rehiyon ng Central Visayas. For the upcoming CBRA, as you know, we have been planning this event since the start that we have received the memo that the CBRA meet will be conducted in Bayawan City. So, initiated a set-up ceremony to our troops. So, this is to ensure that they are guided with the things that they need to do and things that they to do, not to do during their deployment during the CBRA meet. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Itinuturing dahilan ng pagkamatay ng Oscar-winning actor na si Gene Hackman at asawa nitong si Betsy na natural cause, ayon yan sa New Mexico Office of the Medical Investigator. Maalalang natagpuan ang mga labi ng mag-asawa noong Pebrero 26 sa kanilang tahanan sa Santa Fe, New Mexico, na ayon sa mga investigador, isang linggo lang ang pagitan ng pagkamatay ng mga ito at isang misteryo para sa kanila. Sa isang pahayag kinumpirma ni Heather Jarrell, yung chief ng medical examiner ng New Mexico Office of the Medical Investigator, na ang sanhi umano ng pagkamatay ni Hackman ay may kaugnayan sa hypertensive at atherosclerotic cardiovascular disease at ang Alzheimer's disease ay may malaking bahagi ng mga ito. Samantala, ang sanhi naman ng pagkamatay ni Betsy Hackman ay tinukoy ng mga medical examiner na isang hantavirus pulmonary syndrome, isang sakit na dulot ng virus dala ng mga daga. Parehong natural cause ang ikinamatay ng mag-asawa at walang nakitang palatandaan ng trauma o carbon monoxide poisoning na isa sa mga hinala noon ng mga otoridad. Ang hantavirus ay nagpapakita ng mga sintomas ng tulad ng trangkaso, mataas na lagnat, pananakit ng kalamnan, ubo at maaaring magdulot ng mas malubhang problema sa paghinga. Ipinaliwanag pa ni Jarrell na ang hantavirus ay nakukuha mula sa dumi ng mga daga.
kung saan umano nakuha ng mag-asawa ang virus. Sa datos ng Peacemaker data ng Oscar-winning actor, natuklasan ng mga medical examiner ang huling aktibidad nito ay naganap 1 linggo bago natagpuan ang mga katawan nila, kaya't malamang na pumanaw si Hackman noong Pebrero 18. Si Betsy Hackman naman ay pinaniniwala ang pumanaw 1 linggo ng mas maaga noong Pebrero 11. Bombo International News. Itong United States Secret Service tiniyak ang 24/7 na pagbabantay sa White House. 27 anyos na lalaking binaril, patuloy naman na iniimbestigahan. Narito ang balitang tinutukan ng Bombo Radyo Dagupan. Tiniyak ng Secret Service sa Estados Unidos na nakabantaya ang mga ito ng 24/7 sa White House. Ito ay sa kabila ng dulot ng alarma ng seguridad sa nangyaring shooting incident sa armed confrontation malapit dito. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Marisa Pascual, Bombo International News Correspondent sa Oregon, kahinahinala kasi umano ang 27 years old na lalaki matapos ng pag-alaman na siya ay may motibong mag-suicide. Ngunit paglilinaw ni Pascual, bago pa man makapuntang lalaki malapit sa White House, nagsagawa na ng pagmamanman ng mga intelligence agencies. Dito na napag-alaman na mayroon pala itong mental problem at nagpapakita ng suicidal tendencies. Hanggang sa nakarating na nga ang lalaki malapit sa White House at dito na nito tinutok ang baril sa kanyang sarili. Ngunit kalaunan ay tinutok niya rin ito sa mga pulis. Dahil dito, agad na nagpalitan ng putok ang dalawang panig at dito na tinamaan ang sospek. Sugatan naman ang lalaki at siya ay agad na dinala sa ospital upang malapatan ng lunas. Wala namang sino mang nasugatan mula sa Secret Service o ibang tao sa lugar ng insidente. Nilinaw din ng White House na wala si US President Donald Trump sa lugar nang maganap ang insidente. Sa ngayon, nagsasagawa na ng investigasyon ang DC Metropolitan Police Internal Affairs Division Force Investigation Team upang alamin ang mga detalye ng insidente. Ayon naman sa mga otoridad, mahalaga ang pagiging responsable sa paghawak ng baril, lalo na sa mga ganitong uri ng sitwasyon. So, ito yung mga sinasabi na malayo pa yung danger sa president, meron ng mga intelligence. So as you can see, the coordination, hindi pa nangyari ito. Indiana already called the Washington DC police to let them be aware that this man is suicidal, he has some mental issue, he has a gun, is en route to Washington DC. So can you imagine yung difference ng mga intelligence ngayon? Everybody is coordinating all the information para pag may ganitong nangyayari, you prevent na kung merong assassination attempt, it's prevented before it happens. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo Star Nation, hindi pa rin po nakakabawi ang mga Pilipino o atong mga Filipino mixed martial arts fighter laban sa tinugurian na Filipino tormentor etong si Eng Orhil Batarco. Ito'y matapos na patumbahin ng Mongolian fighter ang Pinoy striker na si Jeremy Pacatiu sa kanilang naging bakbakan doon ho sa may Thailand. Walang sinayang ho na sandali etong si Batarco at sa pagsisimula pa lamang po ng kanilang match o ng kanilang laban ay agad siyang nagpakawalan ng isang spinning wheel at tinamaan po ang ulo nitong si Pacatiu. Sinundan niya ito kaagad ng isang ground submission gamit ang magandang grappling performance. Dito ho'y kumonekta ang kanyang mga suntok at maging ang siko niya din ho sa mukha nitong si Pacatiu hanggang sa dumugo ang itaas na bahagi ng kanyang kaliwang mata. Pero agad din po itong naagapan ng kampo nitong si Pacatiu. Hindi ho naman bumigay ang Pinoy fighter at pinabot pa sa yung laban sa final bell. Ngunit lahat po ng mga judges ay pawang pumabor sa number 4 One Championship Bantamweight MMA Division holder. Dahil po sa panalo nitong si Batarco mga kabombo laban kay Pacatiu, nagawa ho niyang irehistro ang malinis na 5 panalo o 5-0 laban po sa 5 mga Pinoy fighter na kanyang nakalaban sa loob ng octagon. Sa ilalim po yan ng One Championship sa kanyang karera dito. Ito ho ang ika-6 na pagkatalong nalasap naman nitong Cordilleran fighter, itong si Pacatiu. Hawak pa rin po niya ang 13 panalo sa loob ng kanyang karera sa One Championship.
Mga kabombo ka Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app na pwede po niyong i-download yan via Google App Store at Apple App Store. After po ng Bombo Network News, pwede po niyong subaybayan ng ating mga provincial station mga kabombo para ho mapakinggan at mapanood ang mga programa ho nila na hindi po ninyo na subaybayan or napanood sa mga nakalipas ng mga araw. Pwede po ninyong balikan po yan mga kabombo gamit din yung kanilang mga social media pages like Facebook, YouTube, TikTok at of course ang Bombo mobile app. Diyan sa bahagi po ng Mindanao area, pwede po ninyong subaybayan ang ating po mga provincial station po dyan tulad po ng Bombo Radio Davao para ho sa mga kababayan po nating mga Ilonggo or mga Bisaya. Ang Bombo Radio Cagayan de Oro para pa rin po sa mga Bisaya, ang Bombo Radio Butuan para ho sa mga Butuanon speaking, ang Bombo Radio General Santos para ho sa mga Bisaya at sa mga Hiligaynon speaking, mga Ilonggo, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. At bago tayo magtapos, narito mga kabombo Star Nation, sama-sama tayo para sa prayer for the healing of Pope Francis. Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit. Surround him with your peace and the support of the prayers of your holy people. We place Pope Francis in your healing love through the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, health of the sick, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Philippine Standard Time in punto na nasa hapon. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network kinakadrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Marso 10, tuiga 2025 kag karon sa aton sining na vote countdown. 63 dias na lang kag 2025 national, local and farm elections na. Sa gihapon ini mo lang ni mga kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita. Bureau of Fire Protection 6 nakakuha sa mga sunog sining kuryente sa ikaduwa nga panalgan sa pamilya Reyes. Kag ginalantaw posible electric in nature or electrical in nature ang ginahalinan sa Kalayo. Iloilo City National High School plano nga ihaya sa eskwelahan ang abo sa mag-asawa nga manunudlo nga biktima sang sunog sa distrito sa Molo. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, mga menor de edad sa probinsya or sa syudad sa Pasay nagrambol bangod sa pagpangimon. Sa police reports, 15 anyos nga sultirito ginutang patay sang iya nga amo sa Panuasang San Dionisio. Samtang Iloilo City Kamalikafe sa mata-matang nagapanghatag sang notice of liquor ban sa mga ilimnan diri sa syudad. Kag produksyon sang baboy sa Iloilo nagtaas sa piyak sang presensya sa gihapon sang African swine fever sa probinsya. Muni madalagkuhan ang mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Check na nato na this time una sining balita imbukada ang balita ni Bombo Jomar Villa kay ang mga katapusan nga Bureau of Fire Protection, particularmente ang talatapan sa Iloilo City Fire Marshal nagtutok sa sining investigasyon sa pagluntad sa sunog kung sa din tatlo diri ang ginbawian sa kabuhi bali isa ka pamilya. Sandig sa initial information aton diri Banwa, may mga sunog sining kuryente nakuha sa ikaduwa sining panalgan. Check na bala si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report. Please go ahead.
ginalantaw sang Bureau of Fire Protection nga posible electrical in nature ang ginhalinan no sang kalayo sa sining nagluntad sining sunog sa may barangay Infante sa distrito sa Mulo sa Damlaglang sa dinti tatlo diri ka miyembro no sang pamilya Reyes ang ginbawian gid sang kabuhi matapos nga natrap ini sila no sa ikaduha sining panalgan sang ila sining ginatiniran sining balay Bumbucham no. So after nga na-establish ang arson investigator no ang porsyon no sa balay sa diin naghalin ang kalayo sa ikaduha sining padalagan bangod man sa nakita sining mga fire pattern no based to sa investigation nakita to nga may buho ang ining salog nga human sa tapi sa ikaduha sining panalgan kung sa dinti nagapatimaan nga didto yan nag-umpisagid ang kalayo. At the same time, may pattern man nga more on ang damage no sa kalayo sa ibabaw kun ipanggid sa idalom sini nga porsyon sang ila sini nga balay. So may patimaan nga unaya ang na lamon sa kalayo ang ibabaw sini nga porsyon sang puluyan kag amo ang ulihi lang ni ang sa idalom sini nga porsyon. So bangod nga na-determina sa Bureau of Fire Protection ang lugar sa din kinag-umpisa ang kalayo. So sa gin-conduct sini nga dugang sining investigation na pakigangutan naton diri si SFO1 Denmark Bakoko ang chief no sa arson investigator o acting chief no sa arson investigation sa bahin sang Bureau of Fire Protection. So may na-recover diri Bumbucham no nga pila ka mga sunog nga kuryente ang Bureau of Fire Protection kung sa diin ti isa ni sa mga na-recover sini nga mga ebidensya no subject for analysis kung sa diin sunod sa natungdan isa na sa ginalantaw nga posible ginhalinan sang kalayo no ang mga kuryente nga natipon. Sunod diri sa natungdan ipaidalom ini sa analysis agod nga mabalaan kon bala ining mga kuryente ang naka-experience sang ginatawag sining short circuit no kay may mga tendency kung for example kung may mga open wire sa sulod sang puluyan kag kun magduot ang duha ka mga wiring so may tendency na nga nag-spark kag makakos sang sunog no. So isa na sa mga nakuha sining mga ebidensya dito nga mahimo karon nga gamiton didto sa pagpatigayon sang usisa sining investigation kung bala makitaan sa presensya nga may short circuit gid man no sa sining mga wiring nga nakita didto sang investigator. Ang isa ni sa nakita pagid ang ining mga electric fan block may mga electric fan gali sila to nga mga ginapang stock ang iban way nagaandar. Tapos may ara gid ako nung electric fan sila nga ginagamit nga nagaandar man Bumbucham no. So ita ang subject man kay basi isa man ako no sa nagdugang to kay do kadamo kuno sa mga wiring to nga nakita sa ikaduha sini nila ka panalgan sang balay kay do diri nagali tanan nila nga mga kagamitan gagin dala sa ibabaw kay sa idalom ano na lang do ginahimo kuno nila ning bulubanding sang pamilya no kung mag-abot ang ila sini nga mga himata dira sa dalom pero mga personal belongings nila no ara tanan sa may ibabaw lakip sadto ang kagamitan sang duha sini ka mga manunudlo no kay ti nagatudlo sila sa arts ti may mga gamit sila nga ginatipon dira at the same time ang ila sini nga mga personal man sini nga mga kagamitan mga bayo tanan ara na sa ibabaw kun sa ikaduha sini nila nga panalgan sang ila sini nga balay Bumbucham. So isa na sa ginalantaw ng posibilidad ang electrical in nature kag madasig naglaptang kalayo bangod sa mga light materials kag sa mga kagamitan man ngara sa ibabaw sang sining kwarto karon sang pamilya Reyes Bumbucham. So ang dugang sini may mga gina-check na nga mga anggulo man no sang closed circuit television no ang bahin sang Bureau of Fire kay tiway Manila ginadula no ang isa sa posibilidades nga basikon may ara man sang foul play no sa natabo sini o kun antes pa man natabo ni sunog basikon may tawo gid man nga naghungod nga mag
cause ang sunog. So mumana ang isa sa ginatutukan karon man tis nga madula na ang inang anggulo nga basikon may ara sa nga foul play kay tiko ng tawon, although nga way man sang makabig-abing nga do nagadumot ni Sela kay ti damo sa naghambal nga mayo ang record kag tama ka mabinuligon ang ining pamilya nga ni, no? Pero ti sa bahin sa nga Bureau of Fire gusto lamang nila nga ti makasigurado, no? Kag ma-certain nga ti way gid man niya sa natabo sini nga foul play sa sining nagluntad sining nga sunog sa din tatlo diri membro sa pamilya ang ginbawian diri sang kabuhi Bumbucham. Paring confirmation bla, no, payag ni SFO1 Denmark Makuko sang may interview sang Bombo Radio. With regard sir sa aton nga origin kung diin ginagalin ang ginalantaw ang sa aton nga ang pinangamo to nga origin nasunog is amo to sir sa balay sang mga fire victim naton sa pamilya Reyes, which is dito sa ilang nga gina-consider as hallway man based man sa pamilya sang mga mata man sa nga gina-consider na sa hallway wherein dito gid nag-start ang kalayo tapos naglapta na pagto sa mga rooms kag nag-ubos sa bilog nga balay. Kag sa cause naton sir hindi pa man taka-declare gid kung anong cause considering although may ginalantaw naman tato nga anggulo pero through laboratory analysis ang aton nga mga na-recovered to nga mga electrical wires kay ipadala ta pa na sir sa aton nga national office through fire laboratory service to undergo man sang testing whether nag-suffer ni sa or nag-experience ni sa mga wires sa short circuit or arcing or similar sa dira. Okay. So bali may na-recover kamo nga mga wiring sir. Yes, madamo to gawang na-recover. Na may indication ng sa short circuit pero mas concluded kung ipadala ito pagid sa national. Ipadala namin sa national for laboratory test. Tapos ano kami sira. Way labot pang pagid kami isang mga may mga CCTV man tong ara sa palibot mo. At least roll out man bala na posible basi intentional ni check basi may nagsulod sa balay muna nga at least minutes or hours prior sa sunog. At least makuha taman ang mga videos nga at least man sira malantaw taman to roll out this arson case man ang arson nga post kay isang ginabi hindi tato pakakuha pa brown out ng area mo. Kaya may neighbor man to sila sa buk nga dito gatutok ang CCTV. Is kung maka-coordinate kami to kung makawa video at least mas maging mapaskog kagid ang atong works. Nagagawa sir sa ikaduwa sining panalagan sa ibabaw. Anong mga kagamitan nila kunong hara sa babaw sir? Dito sir sa amo tong area sa hallway. Bali isang unay sa kabalay sir mo hallway gina sa sir. Bali, muna sa ang ilang hallway all throughout sa second floor. Bali, may tatlo na sa ka-rooms. Amo na gina-serve yung tatlo ka-rooms ang hallway. Bali, directly na sa mga bedrooms. Galing sang ulihin isang nagpalangasawa na ang kapid. Nagpalaman na itunga nila ang bilog na second floor, same time pa sa gidalom. Bali, tapos ginbutangan nila bisang segregation wall bla sir. Dito sa hallway naton, walwalit na to sir is may mga bayo to sila, mga gamit nila sa mga balay. Amo tong ara dito sa na-recover na to nga mga remains dito sa hallway. Okay. So may mga sir doon nakita, may mga electric fan kuno dito? Actually sir, ang mga electric fan to, kung ang sa babaw may ara giman daw tatlo to nakita na recover namon. Same type aircon di ara naman to sa dalom. Pero ang electric fan sir nga iban to nga wala naman na panggamit based sa ilang utod sa magulang nila nga ginagamit na kuno nila sa mga art class nila during summer. Ang mga taklob lang yabla sa electric fan sir ang nga nakastore sa dalom. Sa babaw to tatlo to amo nakita sir na recover. So dumahilig sa mga gatipon ka mga gamit sir? Yes, both ning
both nga victim nga ano sila sir, visual arts. Sharing sila sa Iloilo City National High School. Most likely may mga gamit sila, may mga frame pa ni sila kung nga during sa mga art class niya bla sir. Okay. So, bali subong initially possible do electrical in nature? Mga dira-dira sir. Porque at least di pa man conclude with todo. Ano kalawig ni Sir antes magabot ang result? Actually, may ano pa ni Sir kagapon di wala mamanta courier mga mas likely sir mga 2 to 3 weeks sir kasi hindi man nakita binina-cater sang national office all throughout ang mga offices ang bureau fire sila man na nang-cater. Si SFO1 Denmark Makuko ang acting chief investigator sang Bureau of Fire Protection Bumbuchamp. Ang na-mention to nga sa ibabaw amo to nga dito gid gali nag dito gid kuno nagupisa mo to nga way na tusla kagi kay sa hallway nila ni alagyan ni kun manaog ikaw sagdan. Amo na nga only choice nila nga ti amo tani to sagdan galing ti dito man ya nag ibuan ng karayo. Amo to nga do diri lang sila nagtipon sa pusudan sang ila siling kwarto kag didto na lang ini sila ang nawadaan sa pakalibutan hasta nga ginlabot gid sang kalayo ang ining tatlo tanan ka miyembro sang pamilya Reyes Bumbuchamp. Sa result depende na kuno kay solid team dugay-dugay gid man basta kun sa nasyonal ang pagpaidalom sa analysis sining mga natipon sining mga wiring nga posible base kon may aragid man sang short circuit Bumbuchamp nga mo na ang isa signalan tawo nga posible gin halinan sang sining kalayo Bumbuchamp. So iban siya ang latest ni basta from time to time i-check naton kag plaster naton kung may mga latest developments ni. How's that Bumbuchamp? All right, thank you so much Bumbo Jomar. Ini si Bumbo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Sa kaangot sining balita, i-check ko naman this time si Bombo Paulina Piliora kay ining mag-asawa. Plano nga ihaya sa eskwelahan sa may Iloilo City National High School. Ang ila sining mga abo, nangin emosyonal man kagayna ang mga teachers, mga teachers nila, kag subong man mga estudyante sa sining gindangtan sang pamilya Reyes sa pagluntad sang sunog sa nakaligad sining semana dira sa may Barangay Infante distrito sang Molo. I-check naton ang balita. Rejoin the report with the Bombo Pauline Piliora sa sining tinutuyo nga paghaya dira sang abo sining mag-asawa. Bombo Pau sa report. Please go ahead. Bombo Cham, nagaplano diri nga idalon kag ihaya sa Iloilo City National High School ang abo sang mag-asawa nga manunudlo nga biktima sang sunog sa may Infante Molo sang tinalikdan lamang nga adlaw kun sa diin ang biktima o ng mga biktima ginkilala diri kay Julius Reyes kag ang iyang asawa nga si Evelyn Reyes. Lunsay no manunudlo sa Iloilo City National High School kag ang pito nila katuig nga bata nga si Amber Marie Bombacham. Sa atong diriging pagkigangutan ang principal sang Brutuan nga si Alpha Hava iya diriging payag nga maayo ini siya subong nga adlaw sa school superintendent nga dalon sa Brutuan isa kagabi Bombacham nga maayo ini sila nga madala sa Iloilo City National High School agud nga tanan maka-attend bangod sa kadamuon man nila nga maestrado around 300 ini sila upod man aning mga estudyante nga luyag man magbuylog sa pagkamatay man sang mag-asawa nga manunudlo man sang special program in the arts, major in visual arts. Agud nga ma-vigilan, ako maka-vigil ni ang mga manunudlo man upod ang mga estudyante kag bisan sa ulihi nga tinion mabatyagan man nila o kon mapabatsyag nila ang pagpalangga man sining mag-asawa man nga nagtaliwan kag sang ilang bata nga pito ka tuig. Kag naman sang aga pagtapos na sang flag ceremony nila Bombacham mayara ni sila nga ginbutan dito nga itom nga tela sa may building halin dito sa may 4th floor kung sa diin nahamtang ang magtupaday nga classroom sining mag-asawa kag didto man nagsindi ini sila sang kandila pasaka ini Bombacham kag nagkadto sila padulong sa
classroom sa mag-asawa man. Di makita mo man, kag mabatian ang pagtalangison, paghilibion man sining mga estudyante man nga dako, no? Ang kasubo man nga ila nabatsyagan, mangod sa na-mention na to gani sang nagliligad ni Ma'am Alpha Hava, nga sila lang gid ni ang duwa, ang visual arts teacher man sa nasambit man nga buluthuan. So as of now, no, Bombo Cham, nag-extend din sila sang financial help pagka kung may ano pagid ang pwede nila ma-assist apang sunod sa iya sa ilaman nga bilang teacher kag sa estudyante do hindi matabunan sa bisan ano nga financial help ang kasubo man nga ila nabatsyagan sa nagluntad man abi nga insidente kag naman ginpahanumduman Manila ang mga estudyante, mga manunudlo nga pagkatapos ni bala sang hindi sang kandila nga gilayon na patsyon Bombo Cham nga hindi na bala pagbayaan man bugod do nagbilin man na inisang trauma man sa ila kag do padayon no mabatsyagan mo gid ang kasubo man apang dako man ang ila pagpasalamat sa naging contribution man sining mag-asawa dugang pa nga sining adlaw naggandak man ini sila sa conference ang meeting no upod sining mga SPA teachers, special program in the arts teachers nga kung sino anay ang temporary nga makabulos sa duwaman ka manududlo bangod suno sa iya nga hindi hapos nga maislan ining duwaman ka manududlo bangod it takes no ako no Bombo Cham sang passion man kag sang skills nga ang duwagin nino ang nagmark man nagcontribute sa ila man eskwelahan sang kadalagan nagpabatsyag sa pagpalangga sa co-teachers nila subong man sining mga kabataan nga na specialized no ang visual arts Bombo Cham. Sa pagpahayag balay pabati naton ang nangin interview naton sa principal sa Iloilo City National High School nga si Alpha Hava. Sagan ang tama bala kabugat sa Balatsyagot kay nagbalik na sa eskwelahan. Saturday daw mo okay pa kay pero subong tama rin kasakit kay tulukon bala ang mga kabataan, ang mga kapwa teachers, no? Pag mabatsyagan yun nga greatest loss din naman sila sa eskwelahan. Kaya yung mag-asawa tandem din na daan sa visual arts naman, no? Grupo. And di ko kabalo kung anong dasol na matabo because we lost them. Say a brother, pag naman ko kundi ng earn nila, ang balira ato sa St. Peter sa store subong. So after sini, kung matapos ng makanto ko sa among superintendent, mga bay, kung pwede namon madala rin earn for one night na vigilant namon, and we will be giving tribute to them as a family. Kabay pa nga masugot ng si ma'am, no? Kaya kung dito sa St. Peter, hindi kami tanan makakadto dululungan, no? Kaya kami pa lang nga teachers, 300 plus na kami kadilog, hindi kami to kaigo. Gusto ko tributan sila nga together tanan kami ara. Okay? We have already extended our financial help to them in Sigida ng Sabado. Our faculty club has visited sa sister niya and have given our financial aid sa ila para may magamit sila. Pero I know nga hindi ni siya maka-complement sa kaayo sa mga pamilya. Since lapit naman lang sila klase, sustenero na lang namon amay ng mga kabataan. Mangita lang ko may mabulos anay na mga kung barabata i-divide ko lang ang nila load. No? Kaya lapit naman lang ma-exam, final exam. So, pero sa skills, wala na din kami. Kay Tani, ang ayo pa na siya sakon, si Sir at si Ma'am, sa mga materials, sa Friday ko lang, kasi man, sa hapon, kasi ang pinto nila ipasulod, na mayada sila activity nga, pinta, tao, namit, dinayaya, year, no? Ang mga estudyante, may model sila pintahan ng kapwa nila, and may modeling na matabo. So, I granted the request, kay syempre na idingot ko bid, no? Kay kanami sila, kay kanami sang epekto. So, hindi pa baklan to, I don't know kung subong na baklan to. Kung sige ho namon, no? Depende sa after this, we will have a meeting with the MAPI teachers and we will be planning out kung ano ang best tribute we could give to them. Hava, ang principal sa Iloilo City National High School. Alright, so sa no plano, boss? Dalon dira ang ila sining abo, ang duha ka teacher, Bombo Pauline? So far, wala pa gid man sa exact date, Bombo Cham.
apang kay do ang viewing time do 4 days lang ini po ba siyam to be confirmed pa. Apang kay di subong nga hapon ata or nakaduan dito man ni Ma'am Alpha Hava ang school superintendent agon maglisensya man anay nga dalon te apang nag-expect man nga si basi makadayon gid man nga dalon dira sa Maynila City National High School agon mapangamuyuan man upod ining mga estudyante niya Bombochang. All right. Ini si Bombo Paulini Mitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat, Bombo Pauline, sa imo sining report diri sa Bombo Radio. Nagapalabot man kita sang pag-upod naton sa kalisod sa sining nabilin sining pamilya sang pamilya Reyes sa magtimbang sining bahin sa bana kag subong man sa asawa lakip na sa ila sining iyang bata nga nangin na biktima sa sining sunog sining damlaglang. 23 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik naton banwa, isa sa mga makakilibot sining iyang makita naton sa matagsa ka matag adlaw ining paggulwa sang mga bag-o sining vlogger. No? Daw halos na lang tanan himuon sini para nga maka-content lang kag sa pagpati nga pinaagi sa ila sini iyang mga ginahimo sa social media, maka-attract sila sang attention kag ini sila ang makaganar sang kwarta. Di may isa diri ka vlogger sa banwa sang Kalinog. Ang iya sini iyang ginhimo. Nag-inom siya sang gasolina kag ginpaligo niya tapos ginpasindihan niya sa iya sining lawas. Sus Maria kagusip nagkarab-karab. Pagkarab-karab to ti naglukso to siya sa daw sapa-sapa ning paglantaw ko para lamang nga mapatay ang kalayo. Ti kabalo naman kamuya banwasang gasolina, highly flammable ini. Sa aton sining mga kabumbo. Isa karon ini siya ang nagsufrer sang pagkasunog kag yara sa ospital. Ti amo ri ganing pahayag bla sini banwa nga subong iya nga tsimpo kabudlay kuno magpangita sang kwarta kag daw halos tanan himuon, no? Para lamang iya nga maka-income, kwarta pero naglabot na iya sa punto nga ginarisgo ng ikayong lawas sa aton sining mga kulturan. May isa man ko gani iya ka nakita banwa nga content sa isa ka vlogger nga sining hambal slinya sadtong tuig 2019 tuig 2020 nakulbaan kita kuno nga magpabakuna batok iya sa coronavirus disease. Kay after 4 or 5 years, mangin zombie kita kuno. Pero ang kamaturan kuno suno sa isa ka vlogger nga ni, sa inya atong puro bakuna nyo to, no? Why to yan naghimo sa inyo zombie no? Ginhimo kamo sang bakuna nga mangin vlogger. Kung ang notisyaran ninyo, mo na sumong vlogger, no? Bisan ano na lang sinihimuon, sa Cebu to, nagsuksok sa nga costume sang isa ka snail. Di ano ba lang snail, Inahinay siniya paulagon, di ba? Sus Maria kagusip po. Budlay yung mamangita, kwarta, kaya sa tunga sang highway, nagkamang-kamang to yung isa ka vlogger nga nagasuksok sang costume nga snail kag do nag-akto man niya nga snail sa tunga-tunga sang highway nga kung saan madamo sang salakyan nga nagalabay. Amo nagilang manabla subong ang talaksan sa pagpangita sang kwarta. Tiki ang earnings kuno engineer. Dolyar kuno kundri kay imo iya sa vlogging mo kung into vlogging ikaw. Inang kaptan sinin mo ang imo nga cellphone, i-on mo ang front camera, kag mambal ka nga, hello guys, what's up mga kabombo? Welcome to my vlog.
Oo, mo na. Testingan naman na guro, engineer. Ay, galing nga akong problema. Ya, editor. Oh, may ko editor. Oh, kung may mga editor lang ko. Dugay naman tas guro vlog eh. Oh. Mambal ka na doon nga. Hello vlog, welcome to my hello video, welcome to my vlog. Ano ganina? Hello video, ano na gani? Basta, muna. Hello guys, hello video, welcome to my guys. Oh. Hello vlog, welcome to my guys. Oh. Tiyo mako Diyos na banwa, no? May ara man yung iban nga nag-click. Kay ti ang content nila, no? Ang pundasyon is humor. Para sa bisang Team Payaman, ay kong TV na, no? Lincoln Vasquez. Oh. Kag subong ang nagasikat naman subong ang mga vlogger ining si Joel. Oh, malupiton, bossing. Kumusta ang buhay-buhay? Oh. Subong ang ila sining iya nga mga content naman parte sa mga construction worker. Oh. Kag kung paano mga luyag ang construction worker sa tindahan nga ginautangan sini nila sa nagabantay. Pati si Purman nga mga luyag. Oh. Tina iya, entertaining, at the same time, tinaga-earn ang vlogger o content creator nga na. Pero, makabig naton karon nung makakululba na yung iban sini nga content, just like magkaon sini sang Hello Blocks, magkaon sang kung ano sinadira, pero pasensya sa mga paniaga, naglabot niya sa punto nga paliguan mo yung koglingon sa gasolina kag sindihan. Anyway, balikan tani bala sa aton sini pa rin nga pagpanglagad diri karon sa Bumbuana sa udto. Pagkatapos sa pila ka importante nga mga panunduan. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 9 to 15, 2025. Rock and many of your favorite pop songs ang saliwat nga maginiinyo sa Marso 15, Sabado sa Concert at the Plaza. Kaupod ang Rock Station Band, kicking off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran.
Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos, may imo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat Nakaligad sa takna sining launa, balik diri sa pagpangalagad sang Bomboray sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Pictures ta Bombo Brennan, Engineer Leonco, adtong kung ano ba lang damage sa iya sining lawa, sus Maria kagusip tila pa naban siniguro. Kunya ko magsala, mga 3rd degree gini ang iya sining nga sunog na angkol, 3rd degree burn, but so far gina husisa naton ini kay as per information from the Bureau of Fire Protection Kalinog area, sa bahin sa Kalinog PNP, why sila sa may na record niya kasubong sining insidente no sa aton sining mga kabombo, but tingwanta nga malabot sila diri ang pamilya sining content creator ining si alias Boy Negro sa aton sining karon iya nga mga kabombo di kung nagkilala ko pa mo na kuno subong ka budlay ang mangita sang kwarta mo ti dumduman ko naman yun ang isa ka content creator la engineer inang masami bla gambal sa bla nga inang pagkita mo sa video ya bla sa intro ya palang magkanta na sa bla mamba sa nga wala naman akong masamang intention sa iyo. Gusto ko lang naman konting attention mo. Really? Umamo na sa blada yun na Bombo Brennan, no? Is it because of my face that you say I'm a burnt cheesecake? What a discrimination! It's stupid. Perti, no? Kung mga amo ko tanay na mga content, may mga viewers ka man na siguro. No? Not to the extent kati halitan mo yung sining nga kagulingon. But siguro lain man yang tinutuyo sining ni Boy Negro, kabay pa nga mag-ayo siya. No? Kag mag-ayo siya, lain naman nga mga content dira no? Kung ano man yung mga sistema dira, lainon niya naman iya sining mga birada para nga makapadayon sa saya sining pagka-vlogger. Tiban sining mga content creator gani parehas kay Ninong Ray. Damo ko natunan kay Ninong Ray engineer magluto sa mga nagkalain-lain sining
putahi dira o ano pa ginang mga masami nga nagalabay sa aton sini iyang news feed la no sa aton sini nga mga kabumbo o pwede man kadamo sang pamagi kung gusto mo kag nagahandom ikaw nga mag vlogger ti damo sang mga pamagi sila dira iya banwa para nga makahimo kasang content mo no damo pagid may mga motovlog na gani subong mga content creator gina content nila sini nga mga rides ano pa ginang iban sila diri may ara man sa mga magnubya no magnubyo gasaot sila no no pagid preso la kay Brent kag kay Joan mayo man na sila international si Javier kagang iya sini nga sawa nga do Persiana na blang mataho manaw din okay man na dai sino pagid kadamo no sa aton sini nga mga kabumbo nga mga pamaagi ang iban sini no ga Iloganay malang ngani content pero ti sige sa gyapon ang ila sining income sa madumduman tapang naguna-una gini sa mga challenge ni si Boy Tapang atong madumduman ko lang mga content ni Boy Tapang sa una to itong balay sang putsukan to sinakay kagin uyog mga muna bla tapos kaon to sa sang muna gani nga ti do budlay gibingita sang kwarta no sa aton sini nga mga kabumbo but anyway tingwan ta malabot na karon kag maplastar ta dugang sini nga mga impormasyon riban sa aton sini nga pagpangalagad. Sa Pasig City may nagrambol to nga mga minor de edad. Ang ginahalinan sang rambol pagpangimon. Sus Maria kagusip. Mga minor de edad gagugmag-ugmaga pinangimunay na. Hindi pa kamugani kasarang magbakal sang pila subong kilo sa bugas bumbo Brenan, engineer, 49, 50. Hindi pa kamugani kasarang magbakal sang 50 pesos, 49, 48 pesos kay kilo sang bugas. Nagsagad na kamo kapinangimon tapos rinambol pa kami nyo Si Bombohana anda sa may follow-up report sa police reports. Bombohana, please go ahead. Bombocham nagrambol ang grupo sa mga minor de edad. Kadlakip naman diri ang iban pa ka mga legal naman nga edad nga nag-ilintra sa ining pag-inaway sa ining mga minor de edad sa poblasyon Ilayapa City. At kagabigid lamang Trump kung sabihin man nga ti ang ginatunaan sini suno kay Police Lieutenant Colonel Benjo Clarite ang hepe sa Pasig City nga ti ang selos o kung pagpangimon. Ini man natabo bangod man kay ti ang ining grupo sang babayi nga ginaopdan niya may ginagbayan ini siya sang isa pagid ka lalaki sa tiyak man nga grupo nga kung sabihin nagselos o kung nagpangimon ang ining lalaki matapos makit-an nga ti ginakbayan ang ining babayi Bombocham. Dito na nga tinag binaisay asa nga nakalabot sa ining singgitanay, sumbaganay kag naglabot man sa pagpangguba gani iban to nga mga kundal o kung ano man nga mga kahoy nga matulpan nila kag yun pang hampak man sa ilaman nga kontra nga piyak nga grupo Bombocham. Kag dito man nga ti ang medyo madugay-dugay pa man nga nakaabot ang ining kapulisan kay tiniara man tuod sing barangay Tanod tapang daw wala makit-an dira sa video man nga na-post nga nag-viral man ini Bombocham tungod man sa paggirinamo sa ining mga minor de edad sa ining poblasyon Ilayapa City. Didto na nga pag-abot sang mga kapulisan may mga nag-irinaway sa biyahpon, may ara sa biyak sa kalsada sa tabuk sini, may ara man sa may malapit sa babayi nga gina-atunaan kuno sa ining inaway kag didto na nga tigin panaugan sa mga kapulisan iman gani nagatuyo pa nga magpalagyo apang natigayon nga makuha man sang kapulisan ang ining mga minor de edad kag tatlo gid ka mga persona nga gintunaan sa ining ginamo. Ang ining tatlo amo ini isa ka minor de edad, isa duha ka legal nga edad nga tiing isa diri amo ang babayi nga kung sabihin ang ini siya gitakbayan nga nakit-an mismo sang lalaki nga nag-react nga ti ang
ginakbayan ang inyong babayi nga diri. Di amo man ni Bomotcham nga ti ang sa pagpamangkot na naton diri kay President Colonel Benjo Clarite nga ti ang ining relasyon posible sang lalaki sa ining babayi kay bangod na pinagselos, nagpangimon, kadaglampot sa pagrambulanay sang magtiyak ka bahin dili man sa may syudad sang Pasig. Yari bala kayo inaton ang ining pahayagman ni President Colonel Benjo Clarite. Natabo ini mga 11 PM kabi na. Ang mga involved, hindi ko lang pag-isa ng mga identity nila. But mostly dito minor. Actually, ang gintunaan is daw selos siya kay ang ining minor, allegedly, accordingly dito sa investigation naton. So, ina-istorya ko man kagina ining bayi, bala nga makita mo sa video, nagahigda. Nagselos lang kuno ang upod niya kay ginakbayan siya. So after sadto nga nag-react ining minor nga bata niya kuno, bata niya ang minor nga lalaki nga daw nagselos sa nag-akbay sa iya or something nga kung base may relations man siya. Medyo nag-react yung bata ng lalaki kag amo tong itunaan medyo nag-misunderstanding ng sila kag na-misinterpret ang actuation sa kada isa. So bali sir, may relasyon ang ining nag-react kag ang ining nakbayan sir? Hindi ko lang mahambal ma'am kung may relationship siya with sa isa ka tawo tong akbay-akbay sa iya, but amo tong gintunaan kuno nga may something na nag-selos mama. So bali, how come sir nga may madamo sa mga nag-involve o kung madamo pa sa nag-intra diri sir ka upod man sa inyong lalaki sir? Kay during the time actually kilalahay man sila tanan kag dito man sila sa area that time. Siguro sanga-sanga ng ang sitwasyon ang barkada sang minor nag-intra kag upod man sang other party siguro nag-intra man, that is why nga nag-create ng commotion ma'am. But as of now ma'am, identify naman na sila kag actually may schedule nga mag-istorya sila dito sa barangay. So lantaw natin kung ano maging results ng ilang istorya dito sa barangay kag dito kita ma-start sa atong legal nga proseso after sa istoryahan na sa barangay. So bali all in all sir, mga pila ini sir sa nga na-identify and may mga events bala sa amo to nga lugar or barangay sir? Wala kita sang event kagabi nga daw scheduled activity wala. So daw usual nga food festival lang ang ato dito. Kag amo to gani arise o misunderstanding between sa mga personality nga atong kilalahay man sila actually ma'am, kilalahay man ng involved dito. So that is why nga istoryahan nila sa barangay karon kung ano magiging process naton nga legal diri sa as part ng PNP mo. Siyang nabatian diri ang pahayagman ni President Colonel Benjo Clarite ang hepe sa Pasig City nga kung diin man nga na-mention niya nga may mga food festival nga ginahiwat man dira sa among area kung diin may pagkaon-kaon kag may gamay man nga inanay nga kung diin man ginatunaan mismo sang ining pagkaginigamo man sang involving sang ining minor de edad kag iban pa diri nga grupo man niya Bomotcham. Pila sila nagkaladakpan? Wala man diri ma-mention ni Clarite Bomotcham, but diri ang tatlo gid nga gintunaan including ang babayi, ang minor kag ang isa ka lalaki nga panguna man diri ang dito na subong man sa may barangay ipatawag sila subong kag di mag-umpisa man ang investigasyon sa Pasig City PNP kung ano ang nagakaigo diri nga pag penalties man sa ining mga nag-involve sa ining rumble sa sampit nga barangay. But kung makita natin sa video nga nag-ginpost man sa isa ka concerned citizen dira sa may poblasyon Ilaya Pasig ang may masobra sa pulo kay may sa piyak nga karsada nga gainaway, may sa ginhalinan gid sini malapit sa may
regime kumbaga kag sa may tabok ng kalsada before mag-abot ang pulis may nagaputong pasang ining kahoy nga inaglampos patani sa iban man niya nga kontra diri Bombot Siam kay daw nagsanga-sanga bala ang ining girinamo kag pagrambol dito sa may Pasig City. Ti may makita kita diri nga do mga legal naman ang pangidaron, ano ni sila nagatambag or upod di sila sang magtimbang sini nga grupo nga naga rambol man or lakip ini sila sa nagrambol man? Upod man ina Bombot Siam kay isa pa yun diri ni Lieutenant Colonel Benjo Carite ang daw nagsanga-sanga na ti ang kitaan nga grupo niya ang ining grupo abi sa minor de edad nga mga legal naman ng edad nga ti daw ginaka pakontrahanay dito kag daw na involved sa ginagamo nag-intra man ini tapos ang tiyak man nga grupo at nga sila man sinumbaganay man sa tunga sang dalan Bombot Siam. So, kabudlay gid ang pagpangimon tuod Bombo Hana, no? Ay, nako. Oh, grabe nga. Grabe nga reaksyon ni Bombo Hana ba? Ay, nako. Do may pinagdadaanan, Blau? Do feel Blau? Hindi, nadala lang sa inyo. Nadala lang. Oh. Pero hamakon mo mga minor de edad pa ni Bumbuana, naglabot sa punto nga may silos-silos na may pagpangimo na naglabot sa ilinaway. Grabe gin man maggugmagro mga pamatanon subong Bumbuana. Ati ang mo gid na Bombot Siam ang daw medyo matuod. Pero kabla Bumbuana nga nakasulat ini, may kasulatan ini natuhoy sa pagpangimon. Ano ina Bombot Siam? Gusto mo basahon ko? Sige be. Sa libro ni Shaira, versikulo 7, 8, 9. Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko. Sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo, kahit di naman tayong dalawa, ay lagi na lang pinagsisilusan siya. Bakit ba siya at bakit di na lang ako? Ang pinakapatala mo ning sa dalo mo, ang ulihing bersikulo. Sana'y mapansin ang aking nadarama sa iyo. Kung di lang rin ako, sana'y mamatay na lang kayo. Bumbuana? Daw pamilyar. Halin ina, nasulat sa libro ni Shaira, versikulo 7, 8, 9. Oo, doon nag-trending ang ining versikulo Bombot Siam, no? Nakita ko na ginukay ko tong baol ko eh. At tinamiid siya. Pero labay man akon Bumbuana, grabe gali ining natabo to sa isa ka vlogger sa Kalinog, no? Yes, Bombot Siam sa piyak mga bahin din sa Banwasan Kalinog. So far subong man aton madiri nga gin contact mismo o kung gin kamusta man ang ining vlogger nga si Isagan ni Judian Kamari Kanha nga baw adagason rogpon ang pangalan si Bombot Siam nga daw wala sang space diri sa may iya profile at kamusta subong kamatsyag niya matapos nga lapnos gid ang iya nga likod diri kag iban pa nga bahin sang lawas niya matapos nga mag-inom sang ining gasolina ti pinato ka litro na inom niya kag subong nga anaton diri ang pinaka-latest niya sa mga post after mag-inom sa tong gasolina na pinaka-caption nga part 2 hashtag sa mga followers ko please tulungan ninyo po ako kahit konting tolong lang mga idol. Pinakita, hashtag, pagaling idol ninyo, support lang sa idol ninyo, pagaling ko. Babalik naman yung idol ninyo. Okay.
amo ni Bambat siya mga latest diri nga post kag subong man ang base sa aton info nga nakuha diri sa may Municipal Disaster Reduction Management Office. Ang balay sining ni Boy Tapang Kalinog version ang malapit ko sa ospital. That's why man nga tigil diretsyo lang mato siya kuno kagabi kahapon matapos nga inom kag pasundayag sang iyang Naglakat-lakat lang sa padulong sa ospital? Malapit lang ang balay niya, so wala naka-respond ang MDRMO, but ang mga tupad balay, kag ang mga ano naman ni Mambot Siyam, ang nagbulig sa iya, natidalong sa may hospital, kaya malapit lang ang balay niya sa ining hospital sa Kalinog. Alright. May mga ginpadalaman dari sa aton nga mga laragway sang iya sining pilas ti do mahambal ginaton bumbuhan nga do seryoso ining pilas nga naagom ni Boy Negrone? Amo gani mong butcham kay tumakita naton daw grabe gid ang lapno sumikad ang pagdaba-daba mismo sa why swerte ni basi pati sa sulod to sa iya sini nga baba gin ano man kagatman sang kalayo to kay ti una nga na nag-inom sa sang gasolina eh. Amo gani. Makaluluoy man ni si Boy Negrone tani naminsar lang siya sang iban sini nga mga content bla parang do good vibes lang bla kag way sa may masakit sini nga nga ialawas sabi kung ising ka pariyo niya pares na sang iba ng mga prank na tido hindi pa gani maayo na laing gid kun mahimo ka sang content mo kung may plano kag man nga mag-vlogger ka ti yung pang ano lang bla entertainment purpose galing kay iya sila dre immortal ano ganin ring nakabutang sa iya nga sa iya sining profile Bombohana vlogger, Kalinog content creator, immortal content guidance. Boy Negro with the Boji. Jesus Maria kagusip po. Makakurulba gali magamusin ni. Pero kung pananglita na nga nag-vlogger ka Bombohana, ano usually mga content mo, Siguro more on ako Bombotsyam sa mga food, sa mga something to offer ang isa ka lugar. Sa food yati, though hindi man balanon. Wow. do kung ang imo sini nga content is food do mambalang mga viewers mo nga ari nga tawa gini kay ligilig sa pagkaon no. Wow. Ikaw bi Bombotsyam anong imo nga content? Ang ako kung mag-vlogger ko ang akon sini nga content public service. Wow. Oo. Pwede man na makeup tutorial, manicure, pedicure, and lugom-lugom. Mayo pagawa. At least hindi ka immortal content creator. Mga mo sila mumbuhan na. Baka bunday abisod mong Bombotsyam kay daw tanan na lang himuon nga maka-earn man. Amo gani ang per Facebook. Mga public service, mga mambal ko nga hindi magtabok kung wala sang salakyan. Hulaton nga may salakyan, antis magtabok. A friendly reminder from the vlogger. Do makasabay man sa mga vlogger na Bombohana pananglita na be? Do sabay-sabay gid laban-laban viral kag pila ni grupo taon mga kwarta sa imong social media Bombotsyam. Kung mag-viral gid man ko ang importante hindi lang pagtrangkasohon kag magbalasakit ang iban. Viral di ba disease na Bombo. Ay kadamo sang balon. Sample abi kon may ka-request yo, gapangayo sang sample sa akon. Kung paano ko mag-vlog nga naga-color-color sang ano. Di dapat tani may upod ko di para nga i-demonstrate ko. Abi Bombo step lakat yan ay. Mapapag step na dalahig pa ko.
Amo ni siya guys, ang latest subong shade sa hair, no? Ang burgundy o kon malatalong nga kolor. Baw malatalong. Mag-apply kasi nito na mo sa tubig kag i-mix kla. Butangan sa brush kag ipahid sa buhok. Pag pahid sa buhok, hindi mo pagbunlawan, mga 3 kasi mga mamo sila. Oy, may ara man sa mga content creator ni party sa mga manicure, pedicure ni bla. Kay satisfying kuno na sa mga nagalantaw. May ara ko gani kay isang nakita niya, hello, good afternoon, mga kalukit. Ari may lulukito naman. May lulukito naman kita. Mga wamo sila blabubuhan. Kadamo sa pamagi. Hindi lang kung tani ni mga makahalit sa imong lawas mumbuhan. Tama, ginabong ko siyang subong daw mga click, subong sa mga vlog man. Ang ini nga mga satisfying, gid man nga mga pedicure, mapagloke sa gindron, mga, kumbaga mga, mga ASMR, mga, hindi lang medyo sa pagkaon, basta mga manaman, nga satisfying. Luto kada bisang mga nagaragumo nga pagkaon, tapos kano mo ituon mo dadyon sa imo sining wireless microphone nga nagaragumo ang panit ka baboy da kung ito nami man. Anong kit? At least hindi mga delikado wambot siya. Di kabay pa. Kung tani, sa natabo ni sa kay Boy Negro, paayo ka lang dira idol, kag sa sunod nimo nga content, mas lain naman ang imo sini nga pilion nga mga iga content. Kag sa mga kabumbo naton nga pamati, may plano nga mangin vlogger, likawan lang ang mga kasubong sini nga mga challenge na kay way gina sa may matuga nga kayuhan sa imo damo tod views mo pero hindi ka bayad kon permanente ang kahalitan nga matuga sa imo sini nga lawas bumuhana. Tama gid ang botcham. So paayo subong si Idol Boy Negro. Kag subong man sa aton mga kabambo nga hindi mag pareho man sa mga amo sini nga mga content botcham. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombohana Andasa sa imo sining follow-up report. Do lang alang naginakon sining tiyempo iban sining mga balita kag informasyon na inyo bantayan sa iban sining Manus Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco vergabilin sa imo sa mananay nga hapon ni God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 9 to 15, 2025. Rock and many of your favorite pop songs ang saliwat nga mangin inyo sa Marso 15, Sabado sa Concert at the Plaza. Kaupo ng Rock Station Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latulda sa mga adlaw alas 11 sang aga.
Sa tiyon sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kagsagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton kinakinahanglan to deal with life's challenges. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasin ng payment information halin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagakatublag nga iban.
mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng iban nga tawo pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sa cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kon pastor, hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imong cellphone antes magsulod sa simbahan, agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet, samta. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayang hapon sa tanan oras sa Pilipinas. It is now 18 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Beautiful Monday afternoon. Busy Monday, Gid. Take time to rest man pag may time. And take time also to write your own stories and share diri sa kahapon lamang program. You can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat sa gihapon ginabato naton ina. Still, no? Kag ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Check tabi, pila ka adlaw na lang, kag magaboto na kita para sa national and local positions. Check ta sa ato nga Elections Day Countdown. Mga kabomba, exactly 63 days to go. Kag election day na. I hope hindi kita salaset, hindi kita magtalang-talang. Kag bugos ang aton paminsaron kung sino ang aton nga pagabatuhon, butuhon when that day comes. Today, magaboto man kita. Hindi Mag-start kita Pangita ang aton nga mangin winner para sa sining nga semana. Today being Monday. Para nga may ara naman kita nga i-announce kag i-declare nga ato nga winner for this week diri sa palatuntunan kahapon lamang program. By the way, of course, this is Tita Regine nga naga-welcome gid sa inyo mga kabombo. Salamat sa liwat for being there. Sa mga friends man nato abroad, present man, thank you gid. And I hope nga you will have time also makapagkita gid tiyempo para nga makasend sang inyo nga mga istorya. So, Arina, I'd like to welcome everyone sa kahapon lamang program on Monday edition sa sininga palatuntunan with a song from J.R.O. Claret. Ngano, good afternoon. Ato na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di di ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maski
Sindan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pag ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Bato na lang maski sa lang ko. Abi na ko kuma ang bulabaw, kumalango wa nailain. Apawa mo kini ibarong ka, tulo na sakitan lang ko. Beautiful song. That's JR Oclaret. Ngano, paborito naton tanan. We can even sing along with that song for sure. 24 minutes after 2 o'clock, oras na para magsugod kita basa sa ating mga kasaysayan for today, Monday, March 10, 2025. Sigurado magabarangisi na naman kita diri because nag-resurrect siya. Resurrect niya. Nagapanumbalik si Rico with another episode nga i-share diri sa aton sa Sininga Hapon. And the story says, Dear Tita Regine. Hello, Tita Reg. How are you? Kagang mga KLP listeners dira. Ako ya, tita. Medyo nagalingin-lingin pa ang ulo. Kaya nakadanlog ako today. Uy, hala. Split seconds lang, nagtiyo gid sang gulpi ang kalibutan sa akong panulukan. Kag napusdak gid ang akong nga buli. Likod kag ulo sa mamasa-masa nga lupa sa 45 degrees angle nga darolhugon. Mayad gani kay wala sang bato, pero ang impact grabe. Ano abi kinag-ulan-ulan ka lang? Tuo mo na nga na-slide ang lolo nyo sang wala sa oras. Kag bangod sini, na-recall ko naman ang mga memories ko during college days. So ano ka naman naihan liwat nga ma-slide reg para nga madamo kapag sa ma-recall. Joke lang. So first year student pa lang ako, tita. Nabilong ako sa section D, kati hasta section K ang among nga batch. Kagkalabanan sa mga classmates ko nga lalaki, lunsay o lugtasan. Magahod, kag palanunod babala sa mga answers, pero ang among class advisor, tama ka terror and very straightforward sa rules sa iyang room. Wala gid sang may gapasaway kung siya ang nag-lecture sa amon. Kay halos tanan, hadlok sa penalty. Kag ang mga wala nagapanilhig during cleaners time nila, may penalty nga silhig, detergent,
kag 2 hours of service sa cleaning kada absent bilang cleaners. Suktanay lang ugaling magpermahanay sang clearance. Isa ka adlaw tita. Adlaw sang amon group sa pagiging cleaners. Na late ako kay man duha ang amon CR sa boarding house. Pero damo kami nga nagaparigos, gabulos-bulos. Na may man abi ako tita nga mag-ilis sa gwa CR kay ang akong tualya 25 cm by 50 cm lang. Ano lang to kagamay, Rick? So hamay-hamay nga tualya. So ginulat ko gid nga matapos ligo ang iban nga borders bago ako. So amo to tita, isa gid ako sa mga nalista sa blackboard. Sang pagpermahanay na sang clearance tita, halos tanan nga mga classmates ko may penalty. Silhig kaghabon, nagatirinumpok lang. Plus, double the hours of cleaning. Sang gin-check ko ya, akong attendance, ay, ginblangkuhan lang ya ako ni ma'am. Wala niya gibutangan letter A or check, as in blank lang. So, natingala gid ako tita. Basi love gid ako ni ma'am Camarino, kati ako lang sa amon tanan, wala pinalidad. Ginatulok ko lang ang mga classmates ko sang mas sinulugon. Kay pila na sila kaadlaw, nagapang limpyo, pero ang ila clearance, hindi paghihapon cleared. Di ako ya, sitting pretty lang while watching. Kaya di man ko na pwede buligan, hambal ni ma'am. Sa second year na ako tita, sa atubangan gid ako ginapapungko ni sir namon sa entomology. Kag ginabansagan siya sa mga classmates namon nga alias Sir Bongbong. Kay nga kay kung may nagapaugtas nga students, ginasilangan niya na nga kaulugtasan sa imo, ay karon bongbongon ta. Kag may isa pa tita, si alias Sir Bora. Kay kung mag-lecture siya tita, damo ang bura sang laway, ang nagatalsik sa iya baba. Kaga mo na siguro nga, nagasulod gid ang iya mga lecture sa akong pensar. Kay halos sa ko tanan nga talsik. Kay ara gid ako sa front seat as in sa atubang niya. Hindi man ako makareklamo or makakadlaw tita. Kay terror man ang iya looks kag very serious. Na-miss ko tuloy sister. Hamak mo tita, one time ka to. Nag-absent ako, pero may excuse letter man, kaya tinagtambong ako sa burial or lubong sa napatay nga paryente namon. Pagbalik ko tita, bago siya mag-start sa lecture, pamangkot niya ko, saling niya, in a serious way ha, saling niya, Rico, nga nag-absent ka sa ligad how? Siling ko, oo sir, nagkumpanyar abi ako kay Lolo Ben. Tapos siling niya, nga doga pangara. Nga hindi siya malubong kung hindi ka magtambong how. Hay tita, nagaduha-duha ako kung makadlaw ako or hindi. Kay tama, sa iya ka seryoso. Tapos iban nga boy sa likod, nagakarinadlaw, ako lang ang waay. May araw man best tita, na nalipatan ko ang akon nga handout sa amon nga lection of the day. Tigin muno niya ko, saling niya, in a hard way. Rico, sa diin niya imo handouts? Tisiling ko, nalipatan ko sir sa boarding house. Baw ginasilingan niya ko, pila na edad mo how? Kabata, paganisi mo, marilipatom ka na. So, amo ni tita, gadwa-dua ako permi. Sa akong reactions, ginatahap ako sa iya. Pero pogi ni si sir, bisan senior citizen na. Do isa siya ka modelo sa lalaki nga may strong chivalric instinct. Bon, namin niya, strong chivalric instinct. So, third year na ako tita, may bago kami nga teacher, si Ma'am Saan. Bago siya mag-umpisa lecture sa amon klasihan, nagapa-intermission number siya sa mga estudyante. Kay si Iyoy Rico nyo, game na game man, ay abaw. Ginimo niya ako nga suki nga magkanta before mag-start ang lecture. Kisa solo number, kay kisa duet man sa iban ko nga classmates. Di one time kato tita, may meeting sila kuno,
Ti ako lang kuno anay substitute sa iya nga mag-lecture sa akon nga classmates about insect pheromones. Pheromones gid man eh. After 1 hour, tita, nagbalik siya sa room. Kag doon na-shock ako, nga daw nahuya man kay ma'am. Balaan mo, tita, kun nga ining mga baan ko nga classmates, nagsiling kay ma'am, samtang kakirinadlaw. Ma'am, do mas naintindihan pa bala namon ang lecture ni Rico kaysa sa imo. Ay, abaw. Huya-huya, gid ako kay ma'am, tita. Basi bala, matandog ang iya nga bugal. Pero nagsiling siya, baw, kanami, gid bala ni panamkunan si Rico mo. Basi makahimo ko liwat sang baby, siya gid ni panamkunan ko mo. Bumayad na gani, tita, kay positive reaction ni ma'am. So, 4th year na ako, ang class advisor namon nga si Sir Lawrence, ginsilingan niya ko nga, Rick, updan mo ako karon sa likod, ha? Tinagsiling ko, oo, sir. Nga nagapang duha-duha. Naghuo ako, tita, pero iba na nagadalagan sa akon kaisipan. And I felt alarmed. Hala, maano kami karon ni sir sa likod man? Maano kami to sa likod? Siling ko sa self ko, tiway ko man abi, tita, gipamangkot siya kung maano kami didto. Kagbangod sini, naghingyo ako sa babayi ko nga classmate nga updan niya kami ni sir. Ay igo murahon, tita, mapaupod gali siya sa akon kay mang identify kami sang species sa mga kahoy sa forest area sa likod sang school. Kay balan mo, tita, kapila na ni gali si Sir Lawrence na mild stroke. So amo na nga medyo nagakalipat na siya sa mga scientific names sa mga forestry species kay kinahanglan na niya sang mag-remind sa iya. So wala man sa pagpahambog, tita, mala Adonis ni ang tindig kag looks ni Sir Lawrence. Mala army ang dating. One time kato, tita, nagluto kami sa mga menu sa gwa sang ilabalay. Samtang nagapungko ako sa may initan, ginpalapitan niya gid ako, tita, kag nagtupad sa akon pungko sa baras, kag mag-istorya-istorya. Nakita siya sang asawa niya, kag bawalan siya tani nga magsulay sa init, kay daw bawal sa iya, being a mild stroke patient before. Ginabala niya asawa niya, sige lang bala, nag-istorya pa ko di pro. Kag ako lang, tita, ang ginapasulod niya sa iya balay, kung may bulon nga kasirola or luwag, kag didto, mas na-appreciate ko si sir, kay may trust, kag mabuot siya sa akon. Bagong ang mga graduation, tita, may libro kami nga ginapasa, nga nagaunod sa mga compilations ng amon activities during practicum. Kag nalakip man didto ang amon profiles, including sa amon tatay kag nanay, kag kun buhi pa or patay na. Kun patay na, butangan lang sang word nga deceased sa punta sang ilang name. Sang na-print na tanan-tanan, kag na-bookbind na, kag inugpasa na tani, sa tupala na talupangdan sang isa sa amon groupmates nga nabutangan sang word nga deceased ang iya father. Kulbaan ko, tita, Ako daan naga-encode sang tanan nga ginapasa nila nga info sa akon. Igo murahon, nagsala gali sa pag-encode ang ilang nga leader. Kag amo ato ang ginpasa sa akon. Tinangayo siya, sorry, sa isa sa among groupmates, kay dumahibi na ini. Siling niya na ay, buhi, paya akong tatay, tapos patyon nyo, dira sa libro. Di, wala na mahimo, tita, kay na-bound na, binded na. So, ginbutangan na lang namon sa correction tape bago ipasa. Hasta na lang diri anay, Tita Regine, akong sulat. Sa sunod naman, ang iban nga mga experiences. Ka mo mandira nga nagapamati, hindi nyo napagulaton. Nga masemplang pa kamo. Bago mag-share sa experiences, kaangay sa akon. So, salamat gid, tita. Ikumusta mo na lang ako kay Lolo Dencio kung magkita ay kamo. God bless this program and keep everyone safe. Again, this is Rico.
Baurico, salamat gid ha kay nakadumdum ka naman liwat nga mag-share diri sa kahapon lamang program kung wala ka patuod, no? Kung wala ka pati mo nagbulid-bulid hindi ka pa kadumdum, hindi mo pa ma-recall ang mga inagihan mga masadya sa imong kabuhi. Tiyang pamangkot subong, san o ka naman ayhan, masemplang o kung magbulid-bulid. Pero hindi, joke lang na Erika. Hindi na kinahanglan, no? Nga madasma ka or magbulid-bulid ka, magbalintong ka para lang nga makadumdum ka. Nga magsulat naman diri sa KLP. Kag, wow ha, daw ka kataas ang imong panumduman ha. So itong ginhagad ikaw ni Sir Rico, updi ako karon dito sa likod. Ay, ano yung nagasulod sa isip mo? Ha, Rick? Mapatudlo lang to yung sister mo sa mga names to, sa mga species, ang mga forest nga mga mga kahoy sa forest area, di ba? But anyway, si Rico is very effective sa payuhom sa aton, sa pagpabarangisi sa aton. Gani abi Rico, more stories to share pa ha diri sa KLP. Salamat gid and God bless you also. 38 minutes after 2 o'clock, 2 o'clock mga kabombong, more stories ang ating i-share sa inyo sa pagpanabalik sa kahapon lamang program with Tita Regine. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kay isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Diri sa kahapon namang program, alas 2:45 ang aton nga oras, may i-share na naman si student mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo tita, amo man sa mga nagapamati subong sa KLP. Miyerkules subong, February 26, 2025, samtang nga ginasulat ko ini. Kanami isang kaagahon, bisa nagaulan-ulan diri sa Lambunaw. Malamig ang kagab-ihon, kanami ibarikutot kang magtulog. Nadumduman ko ang Psalm 149 verse 5 nga nagasiling, "Let the saints be joyful in glory. Let them sing aloud upon their beds." Kag ang Psalm 118 verse 24 nga nagasiling naman, "Sang this is the day which the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it." Si Alexander Pope nagasiling sa kanyang poem titled Ode to Solitude,
Happy the man who's rich in care, a few paternal acres bound, content to breathe his native air in his own ground. Blessed who can unconcernedly find hours, days, and years slide soft away in health of body, peace of mind, quiet by day. Tita Regine, kanami batyagon nga ang kada adlaw sang aton kabuhi is a day which is holy unto our Lord. Hindi kita dapat magasubo bisan pa sa mga problems nga nag-abot sa aton, kay ang Ginoo nagasiling. They that sow in tears shall reap in joy. He that goeth forth and well path bearing precious seeds shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. Tita Regine, dako pasalamat ko sa aton Ginoo kay nag-ayo na ang akong tuhod nga nagabanog. Makalakat na ako sang tadlong kag wala nagawag nga sakit. Wow, praise God, no? God is good all the time. Ang sa Corinthians 15:42 nagasiling, the body that is sown is perishable, it is raised imperishable. Sa isa ka story nga nabasahan ko, nagasugid about sa once famed ballet dancer si Marta Gonzalez Soldania nga nagasuffer ng Alzheimer's disease. Nagapungko na lang siya sa wheelchair, pero sang i-play ang music nga Swan Lake, kag nabatian niya ini. Her frail hands slowly rise, and as the first trumpet blasts, she starts performing from her chair. Though her mind and body are perishing, her talent is still there. Paul's teaching on resurrection in 1 Corinthians 15 nga nagasiling nga ang aton body is taken to a seed that is buried before it sprouts into a plant. He says that though our bodies may perish through age or illness or racked with weakness, the bodies of believers will be raised imperishable, full of glory and power. Gani ang pangamuyo ko, Tita Regine, nga tani, bisa nagadugang edad ko, hindi tani ako maguntat sa pagsulat sa KLP. Kag tani, hatagan pa ako ni Lord sang kusog, kag maayong kaisipan, agod magpadayon ang pagpadala ko sang sulat sa imo sa KLP bilang ako na ministry. Nga paagi sa imong program, mapalambot ko sa iban ang mga pulong sang atong Ginoo. Tita Regine, duyagong isay sa hisubong ang pila ka hitabo sa akon kabuhi sa nag-ieskwela pa ang amon mga kabataan. Parehas ang iban nga pamilya nga wala sang timbang sa balay sa akon gid na tuon ang madamo nga orobrahon sa amon panimalay. Magluto, manglaba, maninlo, magatipan sa akon bana kag mga kabataan. Ako, Tita Regine, ang tanan nga nag-value sa getting it all done and achieving all you can within the day. Kung kaisa, these chasing worldly to-dos and achievements leaves me not only feel tired, but also anxious and irritable. And I forget to be a real mother to my children and a loving wife to my husband. Later, na-learn ko to do my task happily, enjoying every moment of doing them, and at the same time, pray to God for more strength to do my task. Sa mga mothers, iloy nga nagapamati isubong, nga madamo ang orobrahon nga dapat i-accomplish, hindi ka mo magpa-stress o mag-worry, kaya wala katapusan ang inyo pagkananay. Let the love of the Lord flow into your heart and soak in it. It is only then nga mabatyagan ninyo ang kaluoy kag love ni Lord gently flowing in your heart. Madula ang negativity sa inyo nga situation. Remember always that in times like this, it will make you feel better to say a word of gratitude to our Lord, kag dulaon sang iya Holy Spirit ang aton mga negative feelings. Sometimes it is good to be just doing nothing and relax. Rejoice. Kay nanay kita, palangga ta ang aton bana kag mga kabataan. Gani halungan ta nga hindi kita mag-overwork kag magmasakit. Kinahanglan kita sang aton nga pamilya.
Tita Regine, isa sa mga articles nga nabasahan ko sa Reader's Digest ang may tigulo, Learning to Relax. Relaxation is a subjective an experience of stress. Just as there are many stresses that evoke different reactions, there are also many ways to relax. Ang author nag-suggest this stress relief toolbox. Ano ini? Hug your partner. Spend time in nature. Get a massage, magpamasahe. Listen to music. Do some coloring in. Work in your garden. Talk to a good friend. Play with a poet. Watch a funny movie and meditate. Stress can be a cause of a variety of physical complaints, kaangay sang sakit ulo, teeth grinding, jaw clenching, aching shoulders, neck and back, dry mouth, problems in swallowing, indigestion, nausea, diarrhea, or constipation, insomnia, shortness of breath, heart palpitation, rapid pulse, cold or sweaty hands, and feet and skin problems like acne, eczema, or psoriasis. Instead nga mag-worry, swap it. Ang mga doktor nag-suggest swap fretting about work or family problems with going for a swim, bike ride, or brisk walk. Swap cooking a big dinner after a hard day with having take-away barbecued chicken and salad. Instead of stressing, do deep breathing and take a break from financial worries by listening to your favorite song, radio, or TV program. Relax while taking your cup of tea or coffee. The ritual makes it a tranquilizer. So, do some walking, jogging, cycling, or gardening para nga makombat ang stress and impose physical fitness. Tita Regine, samtang ako I grow older each day, I have learned to trust the Lord, to surrender everything to Him. With our Lord by our side, we shouldn't fear anything. But sometimes, nerves get the best of us. Permigid kita, no, ginapaluya by uncertainty and forget how we can instead grow stronger. Ang aton anxiety nagasaka from the fact that we can't know what's going to happen. Trusting in our Lord, surrounding ourselves to Him, and give us peace of mind. Just give our trust to Jesus and send Him a wave of loving, joyous gratitude. It's then we can feel the Holy Spirit lift our spirit, and our worries will just drift away like breeze headed out to sea. Ang coming force ng pagpalangga ni Lord will reassure us nga safe kita, kaupod niya. He is our rock. Worries will come and worries will go, but we are safe in Him, always and ready. Tita Regine, I have to close my letter now. Bye-bye and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Student Mom, we're so happy to know okay na ang imong tuhod ba o kalabanan sa mga young ones upon a time naton yung mga letter senders ba tuhod gid ang permi nga ginareklamo but kanami no insakto gid man ang imong ginhambal diri and trust everything to the Lord and hindi kita magpa-stress. Ang mga ulubrahon ta steady na iyan, no? They come and go. Pero kung pabugatan pa naton, himuon pa naton nga stressor sa aton nga pagpangabuhi, can it help us? Of course not. So dapat no correct iswap mo ang imo nga do kabugaton sa pamatyagon samtang ginahimo mo ina. Instead you offer everything to the Lord. With a joyful heart, hindi bala? Hindi mo mabatyagan
ang mga kabugaton, ang routinary nga mga hilinguon, because there is joy in your heart and you know that you are doing that out of love to your family. Sa imo nga husband, sa imo nga mga kabataan, being a mother. Nga wala sang day off, hindi pwede, wala retirement, hindi pwede ka resign, di ba? Amo na kuno ang best definition sang bagiging isa ka iloy. So, once a mother, forever a mother, and will always be a mother. Thank you so much, Gid, student mom of Lambunaw. I hope you'll have more time to sit down, relax, and share again more stories, mga inspiring stories diri sa Kahapon Lamang program. Mga kabombo, last Friday, we announced ang aton yung winner, si Roger sa Maasin. Good afternoon dira sa imo, Roger. I hope nga nagapamati ikaw. And you know nga ikaw ang aton yung winner. Please be here this coming Saturday para nga ma-interview ko ikaw. Kadto ikaw diri sa Estasyon Sambombo bago mag-alas 2 sang hapon kag pa-Xerox ka na sang imo nga IDs. 2 copies sang imo nga Xerox nga ID para nga maklaim mo ang imo nga 1,000 pesos nga cash prize. Magasunod na mga kabombo, si Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So enjoy yourselves sa sining nga mga very exciting nga mga dramas sa inyo gid ginasunod every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. Ako naman, balikay kita tomorrow to bring you more beautiful stories diri sa KLP. That's why you can start sending your stories kung tapos na sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or write it and then you send your story sa Kahapon Lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita, boss. See you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.